Jesus, amen. Tayo po muna pumalakpak mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministries, San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po kahit ang lahat po ay magsipaghanda. Amen. Sa mga wala na pong ginagawa, tayo na po ay magsipasok dito po sa loob mga minamahal upang atin na po mga minamahal masimulan ang ating pong pagpupuri, ating pagpapasalamat at sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At una po sa lahat, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Pinoon, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Sus. At atin na pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almeda family, maging sa ating mga beloved elder na ating pong kapiling, sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating mga beloved pastoral worker, sa ating pong beloved ordained preacher, at sa kanila pong butihing anak, praise the Lord, at sa ating pong beloved, mga beloved viewers, amen, sa ating pong live Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus, amen. Tayo po ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamalapeng Jesus sapagkat muli, tayo po mga minamahal ay patuloy na binibigyan ng kalayaan, amen, ng dakilang pagkakataon, pribileyo, na tayo po mga minamahal ay malayang makapagpuri sa Kanya, sa ating mong pinakamamahal na Jesus, magpasalamat, sambahin siya sa Espiritu at katotohanan. Ngayon po mga minamahal ay ating pong overnight worship mga minamahal, amen. At tayo po mga minamahal ay naririto upang tayo po ay magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ang iba sa atin ay pagod sa maghapong trabaho. Amen. Sa mga iba, mga minamahal, gawaing bahay, sa paglalabada. Amen. Sa opisina, sa pag-construction, mga minamahal, sa mga pagtatanim sa bukid, mga minamahal, natiyak na pagod ang physical na pangatawan, mga minamahal. Amen? Subalit, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay naglaan ng araw, mga minamahal. Amen? Upang atin pong siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen? Yung kanina mga minamahal, yan po ay ibinigay sa atin na ating dakilang Diyos, atin pong mga personal na gawain, mga minamahal. Amen? Ngayon po mga minamahal ay ang araw ng ating pong pinakamamalapang Diyos. Ibigay po natin sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Ang pagsamba, amen, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Tayo po mga minamahal ay dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, amen, nakasumpong ng mga ng biyaya galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Tayo po ay punong-puno ng mga karamdaman, tayo po mga minamahal ay talagang dumanas ng mga pagsubok, mga minamahal. Ang iba talagang sila po ay halos kitlan na ang kanilang buhay, tapusin ang kanilang buhay dahil po sa mga pagsubok na hindi na po nila makayanan. Subalit, dahil nga po sa ating pong dearly and beloved parents in the Lord, sa kanilang extreme sacrifice, tayo po ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Sa kabutihan na ginawa sa atin ng ating dakilang Diyos, sabi po, mga minamahal na banal na kasulatan, ano ang ating maigaganti? Amen? Ano ang ating maigaganti sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus? Amen?
Yung ating mga karamdaman, mga minamahal, ang iba sa atin, tinaningan ang buhay ng doktor, sinasabing 2 taon, yung iba 3 buwan, yung isa 1 buwan, mga minamahal, amen? Tayo pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, amen? Yung iba baon sa utang, amen? Talagang sinisingil na po, mga minamahal, iba na, dahil nga po sa karakihan ng utang, nagtatago pa sa ilalim ng lamesa, yung iba nagsisinungaling na po, mga minamahal, sinasabing sila ay wala sa bahay kapag dumating yung maniningil, mga minamahal, amen? Balit dahil nga po sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, amen, lahat ng yan, mga minamahal, amen, ay talagang tinugunan, amen, nilutas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya sabi ng banal na kasulatan, ano ang ating maigaganti, mga minamahal? Ipunin man natin lahat ng kayamanan ng buong mundo, hindi pa rin sapat, mga minamahal, amen, sapagkat wala naman po tayong pag-aari, mga minamahal. Maging yung ating buhay, mga minamahal, hiram lamang natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Kaya't inaasahan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen, tayo po ay patuloy na magpasalamat sa Kanya, mga minamahal, amen. Sa ating pagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, lagi tayong tatawag sa Kanyang banal na pangalan, lagi po nating pupurihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, lahat ng bagay na may hininga, kailangang magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Lahat ng mga bagay na may hininga, magpuri sa ating dakilang Diyos, binigyan tayo ng lakas ng ating dakilang Diyos, kompletong sangkap, mga minamahal. Amen? Yung ating physical na pangatawan, mga minamahal, may mga kapatiran tayo, mga minamahal, walang kamay, walang isang kamay, walang putol ang kamay, mga minamahal, putol ang paa, subalit patuloy na nagpupuri ng may kagalakan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Mas lalo tayong magalak, mga minamahal, kumpleto yung ating pong mga katawan. Meron tayong mga 2 kamay, 2 paa, mga minamahal, kumpleto yung ating pandinig, yung ating paningin. Meron tayong mga bibig, gamitin sa pagpupuri, mga minamahal, ang katawan, amen, ating pong iindak, ating pong isayaw, makalangit na sayaw, mga minamahal, sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, purihin natin ating dakilang Diyos ng ating buong lakas, amen, ng buong puso, ng buong isip, amen, ng ating buong kaluluwa, mga minamahal. Amen? Subalit bago tayo magpuri sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen, tayo po muna, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo, tayo po'y tumayo, at tayo po'y sama-samang manalangin, mga minamahal, tayo po'y sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating pong hingin, mga minamahal, ang patnubay at paggabay ng ating dakilang Diyos sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa patuloy na pag-iingat po sa bawat isa sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, mahal na Panginoong Jesus, na patuloy mo ipinagkakalob sa bawat isa na kami po ay malay na kapagpupuri sa iyo, nagpapasalamat, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan na may pagpapakumbaba, o mahal na Panginoong Jesus, kahabagan mo po kami, patawarin sa lahat po ng aming mapagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang sa banal na kalooban, patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming idinadalangin po, o mahal na Panginoong Jesus, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan mo po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, o malapayang Jesus, langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito, o malapayang Jesus, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay po sa iyo ng mga pinagpalang mga awit, mula po sa pinagpalang mga kupunan ng Beloved Youth and Singles Choir and Beloved Adults Choir, sa aming pagbibigay ng aming kasampung bahagi handog, susi ng pagpapala, mahal na Jesus, patuloy mo po kaming turuan, mahal na Jesus, maging matapat, buksan mo po ang aming mga pangunawa at kaisipan, mahal na Jesus, na ang pagbibigay ng may katapatan ng ikasampung bahagi handog ay susi ng pagpapala. Higit sa lahat, mahal na Jesus,
Langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin ang aming pinagpalang mangaral sa araw na ito. Mahal na Jesus, sa mga minamahal na mga kapatid na naklalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila ng maluwalhati, i-provide mo po ang kanilang pamasahe ka ng sasakyan, at aming hinihiling sa iyo, malapang Jesus, patuloy kami nagsusumamo sa iyong harapan, malapang Jesus, pagpalain mo po ang bawat isa sa amin. Hallelujah. At samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan pinakamamahal na Yesu Kristo, aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po ay magpupuri, mga minamahal, sa ating pong pinakamalapang Diyos, sa ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz upang tayo po pangunahan sa ating pong mga joyful songs. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes sa pangunguna sa ating MC. At bago tayo darako sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na sa ating pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsimba, at pagpaparang alipara lamang sa ating pinakamamahal na panunsus sa ating dakilang Diyos sa buhay at aking pinapabot ang aking dobleng paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Valdez Almeda, at siyempre sa mga hindi malilimutang turo at mga gintuang aral na iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Linis Almeda, ating beloved Mama Dear, sa kanilang beloved children, sa buong Almeda family, sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa lahat ng mga beloved elders, sa inyong mga minamahal na kapatiran, maging sa inyo, mga beloved Facebook and the YouTube live stream viewers, mapagpalang gabi sa ating lahat. At kung namang oras sa inyong mga minamahal, aking pinapabot ang aking pagbati at mga minamahal sa oras ito, tayo magpupuri na sa ating pinakamamahal. Bago tayo umawit ng mga joyful songs, tayo muna umawit ng isang malumayan na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Ikaw lumikha ng lahat sa mundo, ikaw tumubos sa kasalanan ng tao, binigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo ang kaligtasan ko. Ninais mong ika'y mabilat sa kahihiyan, tinanggap mo ang iyong kamatayan, tiniis mo ang kirong at mangalatay sa katawan. Sa krus ng Kalbaryo ika'y inako. Hallelujah. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Ikaw lumikha ng lahat sa mundo, ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo ang kaligtasan ko. Ninais mong ika'y mabilat sa kahihiyan, tinanggap mo ang iyong kamatayan,
Panginoon at mga latay sa katawan. At sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo ang kaligtasan ko. Ninais mo ika'y mabilat sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot at mga latay sa katawan. Sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ngang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ngang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
sa aking kahinaan. O palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan. Pag ikaw ay laging kabay, O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo, O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo, buhay ko pag nagwakas at ako'y iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Manilag. O Jesus, dalangin ko o sa iyo'y ilapit mo. Praise the Lord, glory, hallelujah, hallelujah. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo ang buhay ko pag nagwakas at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Manilag. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nagwakas. Praise the Lord, glory, hallelujah. At ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Manilag. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo. Oh, just a closer walk with thee. Great Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Oh, let it be, my dear Lord, let it be. I
am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Oh, just a closer walk with thee. Great is Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Oh, let it be. But there is Jesus, let it be. Through this world of toils and snares, if I fall to Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, my dear Lord, none but thee. When my feeble life is o'er, time for me will be no more. Guide me gently, safely over to thy kingdom shore, to thy shore. Glory, hallelujah. Oh, just a closer walk with thee. Oh, grant it, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Through this world of toils and snares, if I fall to Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, my dear Lord, none but thee. When my feeble life is over, time for me will be no more. Guide me gently, safely over to thy kingdom shore, to thy shore. Just a closer walk with thee. Great is Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. Oh, just a closer walk with thee. Great is Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Oh, let it be, my dear Lord, let it be. Well, I counted all my blessings, and I named them one by one. So many things, I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday.
Love Him so much more than thought or think can take. With the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did. Lifts me up when I'm down, that only He can do. Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think can take. With the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend that be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think can take. And with the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. Glory! Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think can take. With the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think can take. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Na ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay lagi tungko. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, ritiyak ang nilalakad. Hirap ang lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Oh, nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa'yo pagmamahal. At ngayon tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko
si Kristo ang may hawak. Glory, hallelujah. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Praise the Lord, hallelujah. Isipan ay laging lito-lito. O Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y ating natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Glory, hallelujah. Just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Glory! He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord,
fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Glory, He gave me song. Though storm clouds darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Oh, it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Oh, it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him. Those storm clouds darken sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa mag-glory, hallelujah, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ay iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya't maya ipapamana sa iyo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ay nangako na di kanya iiwanan. Manampalataya, siya'y isa lang lang. Walang bagay hindi niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawiin sa'yo. Ngayon nga, kaguluhan nilaganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadali sa puso, bulong atin. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lamang ng pagbabalik sa mundo. Manampalataya, siya'y isang Diyos ng himala. Glory, hallelujah! Walang bagay hindi niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso mo at kaluluwa. Ang takot sa puso ay kanya na papawiin sa'yo. Manampalataya, siya'y isang Diyos ng himala. Walang bagay hindi niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso mo at kaluluwa. Ang takot sa puso ay kanya na papawiin sa'yo. Ngayon nga, kaguluhan nilaganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadali sa puso, bulong atin.
Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lamang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya, siya'y isang Diyos ng himala. Walang bagay hindi niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso ay kanya na papawiin sa'yo. Manampalataya, walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso mo at kaluluwa. Ang takot sa puso ay kanya na papawiin sa'yo. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases until you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long, but it's so what's wrong in not loving you. It took me some years of pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down my heart. Anyone who didn't love you from the start. I was confused then, lost in the world when I was spinning around. You stopped the spinning, gave me a beginning from a solid ground. Now life was a purpose, life not a secret since I found you, Lord. I must forever take me and never let me leave your word. I waited so long, but I saw what's wrong in not loving you. It took me some years of pain, some tears, but you pulled me through. Glory, hallelujah. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. Anyone who didn't love you from the start. I was confused then, lost in the world when I was spinning around. You stopped the spinning and gave me a beginning from a solid ground. Now life was a purpose, left not a secret since I found you, Lord. I must forever take me and never let me leave your word. I waited so long, but it's always wrong in not loving you. It took me some years of pain, some tears, but you pulled through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. Everyone who didn't love you from the start. I waited so long, but I saw what's wrong in not loving you. It took me some years of pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. Anyone who didn't love you from the start. No, from His glory, ever-living story. My God is Savior King, and there is Jesus is His name. Born in the manger, to His soul is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Don't promise glory, ever-living story. My God is Savior King, and there is Jesus is His name. Born in a manger, to His soul is a stranger,
my breath, my sunshine, my Holy Ghost. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Glory, hallelujah. Oh, how I love You, how I adore You. My breath, my sunshine, my only Lord. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Don't promise glory, ever living story. My God is segregated, and there is Jesus is His name. Born in the manger, to His Son is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love You, how I adore You. My breath, my sunshine, my only Lord. The great Creator, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, how I love You, how I adore You. My breath, my sunshine, my only Lord. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, now I've been free. Jesus, love has made a change in me. It's been a great day. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I've been free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. Great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. Great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, now I've been free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I've been free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change, created me a clay.
presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Lord, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik ka, ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ang bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ang bagong damdamin. Praise the Lord, hallelujah! Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagligtas, ibalik ka, ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Galak na dulot ng iyong pagligtas, ibalik ka, ako'y gawin mong tapat. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked the earthly shore. Outright, he is my Lord and my God. He is the Alpha and the Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. God's fullness dwells in him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace, he will try. Jesus, my Lord and my God. Do you know who Jesus is? A man from Galilee.
great I am, the truth, the way, God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is sing. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha, the Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is Him. Well, try Jesus, my Lord and my God. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kahit dakila mo, ibig mo katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibigin ko, pati na namatay ka rin sa sala. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami yung kukunin na. Amin ka nang makikita, tayo ay magsasama. Wala ay binigay mo, pati na buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin ko lahat ito, tunay na kahit dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, buhay mo, namatay ka rin sa sala mo. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami yung kukunin na. Maraming ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Wala ay binigay ko, pati na buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Malapit na, at kami yung kukunin na. Amin ka na, tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dahil sa sala, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na buhay mo. Namatay ka rin sa sala, ano ang may gaganti ko? Sa Diyos, kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras na aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya ang awit ko'y para sa'yo.
sa akin upang ako'y iyong marinig. Glory! Hallelujah! Lahat ng pagsamo ko, Jesus, sa'yo, Diyos, ko'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras na aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal, kaya ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras na aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras na aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Hindi naman sasayang, glory, hallelujah, ang lahat ng kapaguran. Oh, ay di naluluha, babayirin niya ang luha sa ating mga mata. O kilapit na mangyari bago maging muli. Glory, hallelujah. Siya ay iyong tanggapin, at sa araw na iyon, siya iyong makapiling. Sa araw na iyon, tingnan mo ang langit nagiganda. Basta mo at naroon siya, liwanag niya'y dala sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na iyon, tignan mo ang langit nagiganda. Basta mo at naroon siya, liwanag niya'y dala sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Praise the Lord, and glory, hallelujah. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Doon ay di naluluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kilapit na
umiling sa araw na yun. Tingnan mo ang langit nagiganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya tanglaw sa ating buhay. Siya'y sisigat magpakailanman sa araw na yun. Tingnan mo ang langit nagiganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya tanglaw sa ating buhay. Siya'y sisigat magpakailanman. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig. Pag inyong nalaman ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig ang himig na inaawit, sana ka yung lahat ay lumapit. Panginoon, oh Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siya magpatawad kahit pa kanino pa. Di kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinaguksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Marami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ibinago siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pati na makaya, siya ang tatawagan. Glory, hallelujah. Patuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Kaibigan, siya pala kaibigan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Diyos ko natakuan. Kahit ako'y makasalanan,
ako'y kanyang minamahal. Kirami man kamali ay ako'y kanyang glory, hallelujah, hallelujah. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. Sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus aking kaibigan, siya palang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, Jesus ko natagpuan. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang disiwitan. Purihin sa langit sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa siliw ng malpatlira, sa pagtunog ng tambor tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo, ang disiwitan. Purihin sa langit sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng trompeta, awitan sa siliw ng alpadlira, sa pagtunog ng tambor tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang disiwitan. Purihin sa langit sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa siliw ng alpatlira, sa pagtunog ng tambor tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, glory. He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. There was a crowd gathering from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of mighty wind. It fell on every one of them, and the wind that blew at Pentecost. Praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, it'll be the same from the day of Pentecost, you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and ever be the same again. And the wind of Pentecost keeps blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost,
the wind is blowing again. There was a crowd gathered from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew in Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind's blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said it would do, be the same from the day of Pentecost for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and ever be the same again. And the wind that blew at Pentecost keeps blowing, blowing again. The wind's blowing again. The wind's blowing again. The wind's blowing again. We're together again, praising the Lord. Glory, hallelujah. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisawinan siya. May mabuting mangyayari, meron ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, glory, hallelujah. Magkaisawitan siya, may mabuting mangyayari, meron ding pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni glory, hallelujah. Stand up, tell me if you love my Jesus. If you love my Lord, I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up, tell me if you love my Jesus. Stand up, I want to know if you love my Lord. Stand up, tell me if you love my Jesus. Stand up, tell me if you love my Lord. Glory, hallelujah. To know, yes, I want to know if you love my Lord. Wake up, tell me if you love my Jesus. Wake up, tell me if you love my Lord. Yes, I want to know if you love
magnify, Lord. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. Name of Jesus, we have the sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have sure victory. Victory is victory. Hallelujah, I am free, Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. Victory is victory. Hallelujah, I am free, Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all in all for me. Victory is victory. Hallelujah, I am free, Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all for me. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power of the blood. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power, the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power of the Lamb. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory, glory, hallelujah. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. That may come from the east, that may come from the west, that may come from the north, that may come from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. That may come from the east, that may come from the west, that may come from the north, that may come from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, they want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, they want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, oh Lord, they want to be in that number. When the saints go marching in, I have a jubilee out in my heart. I have a jubilee out in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee out in my heart. I have a jubilee out in my heart. I have a jubilee out in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I
have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng gabi ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng gabi ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. Glory, hallelujah. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng gabi ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. That's alright, alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. Alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. Feel the Spirit dancing, glory, hallelujah. I feel the Spirit dancing and that's alright. That's alright, alright. Feel the Spirit shouting, glory. I feel the Spirit shouting and that's alright. I feel the Spirit shouting and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. Feel the Spirit jumping and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. Alright. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His soul. Bless His holy name. Praise the Lord, glory, hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamapansusat. Dito natatapos ang ating pag-awitan sa joyful songs. Tayo na may darako sa pag-awitan natin sa mga solemn songs. Habang naghahanda ang ating beloved song leader, tayo mo ng lahat ay muling manalangin upang muli tayong samahan ng ating pinakamamahal pansus. Hallelujah, hallelujah. O mapagpalang Ama Diyos,
na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, may pinagkamamahal na pinasusundalan ng beloved Pastor Will Estrada Almeida. Maraming salamat sa pagkapalang pinagkala mo sa amin. Sa gabi ito, sama-sama ka namin mapapurihan, malulahati, masamba, at mapasalamat sa Espiritu sa katotohanan. Dahil patuloy sa pagpuri sa iyo kami lahat ay lumalapit sa iyong paan na nagsusumama, nagsisisang kami ng sumpungan sa aming mga nagawang pagkakamali, pagkakasala. Ito may sisip, salita sa gawa, patawarin kami. Hugasan kami ng iyong banal na dugo siyang magsukrus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa aming pag-aawitan naman sa mga solemn songs. Muli kaming samahan. Hallelujah lang isa ng bawat papuring awitin na aming iaalay para lamang sa iyo. Kasangkapanin mo ito, gamitin magsilbing sa espiritual ng pagkapala at tanggapin mo aming kapapalugdan. Ibus mo sa aming kalagyan ng pagkapuri ang iyong napakatamis sa malapresensya. Hindi mo wala ng kabuluhan at pagdalo ng iyong mga nagsagabing ito. Puspusin mo kami sa Espiritu at sa dalangin ng beloved Pastor Will Estrada Almeida, amin ang nangkin ng katugunan ay madalangin habang sama-sama na pinapalayas, tinatalang sinasaway lahat, mga demonyo ko, anak kayo madalang, balaki sa pagkapuri, demontok lamas, kasot, hallelujah, in Jesus' mighty name we pray, amen and amen, praise the Lord, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal sa mga solemn songs, tayo pangunahan ng ating beloved soul leader, ating beloved brother, Jan Aquino, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, bago mo lahat, God bless sa ating mga kapatid, ni Brother Joshua Villarus, sa mga papuring masayang awitin. Bago mo lahat ng pinakamataas ng pagpuri, paglating pagdadakila, ay sa ating pinakamamalaking Jesus, double honor, di magalang po sa Pastor Will Estrada Almeida, at sa mga pag-alala, hinuwantur ginagalang San Pastor Lina Selmet and Presigan, and whole family of Almeida children, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers in Praise God, sa ating mga beloved mga kapatiran datihan, manbaguan, in Praise God, sa ating mga beloved webcast, maminamhal. Lahat po na nakantabi po sa ating webcast sa mga oras na ito, maminamhal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat. Magandang oras po dyan at magandang gabi na sa mga oras na minamahal. Tayo muling magpuri sa ating pinakamalapit. Gawin po natin maminamahal panalangin ang bawat ating awitin sa ating ihandog po nating pasalamat sa ating pinakamalapit. Sa mga oras na minamahal, tayo po umawit sa ating pinakamalapit. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpagkailanman, walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpagkailanman, buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyo wagas na pagsamba, habang ako'y may hininga, pupuri ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, walang hanggan ang iyong kadakilaan,
walang hanggan. Ang iyong kapangyarihan, walang hanggan. Ang iyong kabanalan, O Diyos, sambahin nga magpakailanman sa pangaliw, walang hanggan. Ang iyong kadakilaan, walang hanggan. Ang iyong pangyarihan, walang hanggan. Ang iyong kabanalan, O Diyos, sambahin nga magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyo wakas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyo wakas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong pangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpagkailanman, walang hanggan ang iyong kadakilaan sa halik, walang hanggan ang iyong pangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpagkailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyo wakas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ipupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyo wakas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko'y
dakila ka, O Diyos sa puso ko'y walang iba. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawin na may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay, sa dalangin aawitin. Kadakilaan mong sus sa amin, pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitin ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay, sa dalangin aawitin. Kadakilaan mong sus sa amin, kay palad ko nakilala kita. Sa buhay ko ikaw ang nagpasila, sa kalungkutan marami kang santuina. Sa tuwing ako may pagsubok at nalumay, O Jesus, ikaw ang umaaliw at kumakabay. Pag-ibig ko'y wagas at dalisay, sa akin lagi mong pinadarama. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig, kahit namang kasalanay inibig. Ito'y pinagnayan mo
sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka, binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang kumpas, awa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Kay palad ko sa nakilala kita sa buhay ko. Ikaw ang nagpasigla sa kalungkutan. Karamay ka sa tuwina, sa tuwing ako may pagsubok at nalulubay. O Jesus, ikaw ang umaaliw at umakabay. Pag-ibig mo'y wagas, tapat at dalisay. Sa akin lagi mong pinananaman. Oh, salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalan ay hinibig. Oh, ito'y pinatunayan mo sa krus ng Kalbaryo. Na namatay ka at binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang kupas, hawa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Oh, salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalan ay hinibig. Oh, ito'y pinaranayan mo sa krus ng Kalbaryo. Na namatay ka, binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang kupas, hawa ang pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Sa bawat oras at sandali, magpupuri sa iyo lagi. Pagsamba mananatili at sa iyo'y lulwalhati. Sa bawat oras at sandali ay susunod sa iyo lagi. Ang salita mo'y mananatili sa puso ko'y maghahari. Ako'y maglilingkod sa iyo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa iyo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay magiging panahon. Sa bawat oras at sandali
magpupuri sa'yo lagi, pagsamba mananatili, at sa'yo'y lulwalhati sa bawat oras at sandali, ay susunod sa'yo lagi. Salita mo'y mananatili sa puso ko'y maghahari. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging ginong panahon. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging ginong panahon. Sa bawat oras at sandali, magpupuri sa'yo lagi, pagsamba mananatili, at sa'yo'y lulwalhati sa bawat oras at sandali, ay susunod sa'yo lagi. Salita mo'y mananatili sa puso ko, maghahari. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging itong panahon. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga, sa gabi, ipahahayag ang iyong kagandahan loob at katapatan. Sa saliw ng plauta at kunyapin, sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa ng iyong amay, papupurihan.
dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Hangis mo'y di manaroon, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, O Panginoon. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng kaunaan kunyapin, sa makulay na awit ng aking buhay, nag-aalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Hangisin mo'y di mataroon, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, O Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Hangisin mo'y di mataroon, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad kong makasalanan. Di mo ako pinapabayaan, di man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo, gayong ako sa iyo'y nagbabago. Pagmamahal mo'y walang kapantay, aking natarama kahit ika'y binibigukol. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Sa araw-araw ko pamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mong bigay.
kapag ako'y nalulumbay. Ikaw siya ang siyang dumaramay. Buhay ko'y kulang pang ialay sa'yo, Jesus, sa kabutihan mo ibinigay. Di ko mapila at matandaan anong nais mo, at ako'y susunod sa'yo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, susumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Kalwalatian mo'y aking matanaw. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad kong makasalanan. Di mo ako pinapabayaan, di man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo, gayong ako sa'yo'y nagbabago. Pagmamahal mo'y walang kapantay, aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo'y aking matanaw. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Sa araw-araw ko pamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mo bigay. Kapag ako nalulumbay, ikaw sa akin ang siyang dumaramay. Buhay ko'y kulang pa ialay sa'yo, Jesus, sa kabutihan mong ibinigay. Di ko mapila at matandaan ano ang nais mo, at ako'y susunod sa'yo. Masdan mo ang iyong anak,
anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan, hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo aking matanaw. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan, hanggang sa iyong kaharian. Naroon sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo, sumasabay sa agos ng mundong ito. Ako'y gulo, di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago, kapaguran ng laging nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman ang siyang pansamantalang kasagutan sa aking hanap. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, at di alam saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari sa hangin pa ako, di alam saan ang tungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman saan tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y gulong, di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago, kapaguran ng lagi nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag.
Layo ng laman ang siyang pansamantalan, sagot sa aking hanap. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, na di alam saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari sa hangin pa ako, na di alam saan ang tungo. Jesus, ikaw ang nagbigay ng buhay at pag-ibig sa akin. Mula ngayon at kailanman, pupurihin, sasambahin kita. Wala nang iba sa puso ko isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Di man sa'yo ko lang matatagpuan kaligtasan at buhay na wala ka. Ikaw lamang ang kailangan. Hindi mo iiwan magpagkailanman ang buhay man kabuluhan. Sa piling mo'y may kapayapaan. Wala nang iba sa puso ko isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Di man sa'yo walang matatagpuan kaligtasan, buhay na walang hanggan. Jesus, ikaw ang nagbigay ng buhay at pag-ibig sa akin. Mula ngayon at kailanman, pupurihin, sasambahin kita. Wala nang iba sa puso ko isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Di man sa'yo walang matatagpuan kaligtasan at buhay na walang hanggan. Wala nang iba sa puso ko't isipan, ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Di man sa'yo walang matatagpuan kaligtasan at buhay na walang hanggan. Hinahanap-hanap ko dating
kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabi ka kong muli, sa puso ko'y maranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagpapalin, ang maningas na paglilingkod di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit, kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalin, ang maningas na paglilingkod di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, sa'yo'y magbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagbabalik, ang mantingas na paglilingkod di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit, hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabi ka kong muli, sa puso ko'y maranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit, ang maningas na paglilingkod di ko rin pagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, sa'yo'y nagpapalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit, ang maningas na paglilingkod di ko rin pagkakain. Sa'yo ang puso ko,
yung sa'yo'y nagpapalit mula ngayon hanggang doon sa langit. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Mula ngayon hanggang doon sa langit. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me so. Don't storm louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me so. The storm cloud against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, that's a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm cloud against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He keep me song. The storm cloud against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, that's a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm cloud against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Oh, every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and keeps me, and is the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I live for Jesus day after day. I live for Jesus, oh come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise Thee, that's a blessing. The loving kindness is better than life. I lift my hands up unto Thy name. I lift my hands up unto Thy name. Lord, hallelujah. My lips shall praise Thee, that's will I bless Thee. I lift my hands up
unto thy name. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with only with a light. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, hinasa mukha mo'y mamagmasdan. Pag-ising ko sana ikaw isa'y kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Oh, how I love Him, how I adore Him, my friend, my sunshine, my only hope. The great Creator became my Savior. No goodness will ever be. Oh, how I love Him, how I adore Him, my friend, my sunshine, my only hope. The great Creator became my Savior, and all God's fullness will never need the promise, Lord. A believing story, my God and Savior's King, and Jesus His name. The danger who is all a stranger, a man of soul, tears and now going. Oh, how I love Him, how I adore Him, my friend, my sunshine, my only known. The great Creator became my Savior, and all God's fullness will never be. Created me and clean a heart, oh God, and renew right spirit within me. Created me and clean a heart, oh God, and renew right spirit within me. Glory to God, hallelujah, hallelujah. Oh, cast me not away from thy presence so long, and take now the Holy Spirit from me. Restore and to be the joy of that salvation, and bring your right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo Diyos ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Spiritong Banal paghahari sa akin. Ang galang na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik mo ko't gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng bagong damdamin. Amen, glory to God, hallelujah. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin.
ang Espiritong Banal papaghariin sa akin. Ang kalat na dulot, iyong pagliligtas, ibalik mo, Diyos, at gawin mong tapat. Well, together again, praising the Lord. Well, together again, in what accord, something good is going to happen. Something good is in us all. Well, together again, and praising the Lord. Well, together again, glory to God, hallelujah, praising the Lord. Well, together again, in one accord, something good is going to happen. Something good is in us all. Well, together again, amen, glory to God, hallelujah, praising the Lord. Magsama-sama tayo magpuri. Nakaisang awitan siya, may mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Sama-sama tayo magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, amen, hallelujah, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya, may mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Sama-sama tayo magpuri sa Kanya. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Well, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause You promised me to give on your life. Yes, I'm blessed 'cause You walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, amen, hallelujah. Know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give on your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed, but together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this door. We're together again, praising the Lord. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live.
service. Amen. Hallelujah. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, he land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and not we ourselves. We are the people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endure to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. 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 Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. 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 Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal ang ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At dito po nagtatapos mga minamahal ang ating pong pag-aawitan na mamakalangit na awitin mga minamahal. Amen. At tayo po mga minamahal ay darako na po sa sunod na bahagi po ng ating pong pananambahan. Amen. Ang pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At una po sa lahat mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almera, the end-time prophet of our loving God. At lagi po natin inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Amen. Ang maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, grandchildren, and Lord to the whole beloved Almeda family, maging sa ating mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating mga beloved pastoral worker, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong anak, praise the Lord, at sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, sa ating pong may namahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Pumalakpak po muli tayo ng malakas mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Maaga pa po mga minamahal. Amen. At talagang kailangan po mga minamahal talaga magsikap na yung mga minamahal. Amen. Sinasabi po mga minamahal ng aklat ng mga kawikaan, Kabanatay 20, talata ay 13. Ito po yung paboritong bersikulo ng ating pong beloved Tatay Bear, mga minamahal. Lagi ko po itong napapakinggan sa kanila, mga minamahal. Mga kawikaan, Kabanatay 20, talata ay 13, huwag mong ibigin ang pagtulog, baka ka madukha. Idilat mo ang iyong mga mata
at mabubusog ka ng tinapay. Amen. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Huwag daw po nating ibigin ang pagtulog, baka po tayo madukha, mga minamahal. Amen. Ang pagtulog, yan po ay ginawa, nilikha ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit, may oras po ng pagtulog. Amen. At may oras din po ng pagpupuri. Ngayon po mga minamahal, amen, bagamat gabi, mga minamahal, tayo po ay nag-overnight, mga minamahal, amen, tayo po ay naparito upang purihin, amen, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Bagamat tayo po ay pagod, mga minamahal, amen, sa maghapong trabaho, mga minamahal, amen, dapat lang natin, mga minamahal, pahalagahan ang araw na ito, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Sapagkat konektado po ito, mga minamahal, sa ating mga kaligtasan, mga minamahal. Amen? Kung yung ating mga hanap buhay, pinaglalaanan natin ng oras ng ating mga lakas, mga minamahal, mas lalo at higit, mga minamahal, natin paglaanan ng ating lakas ang araw na ito, mga minamahal. Amen? Sapagkat mas mahalaga, amen, yung ating kaligtasan. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At narito po mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating pong babanggitin isa-isa mga minamahal, kaya't makinig po tayo ng mainam. Praise the Lord. Simulan po natin sa ating pong mga beloved brothers. Amen. Praise the Lord. Maganda po ang mga sumusunod. Ating pong beloved brother Fernando de Guzman. Ating beloved brother Mark Roland Dumalanta. Beloved brother Mario Fernandez. Beloved brother Edward Padua. Beloved brother Romel Morante. Beloved brother June Sabangan. Beloved brother Pedro Rosario. Beloved brother Norman Entrada. Beloved brother Joshua Villaruz at beloved brother Peddy Castillo. Sila po sa mga beloved brothers, mga minamahal. Amen. At sa ating pong mga beloved sisters po, mga minamahal, makinig din po tayo mga minamahal. Amen. Ating pong beloved sister Norma Binluan, beloved sister Heidi Aquino, beloved sister Jonilyn Milan, beloved sister Bea Aquino, beloved sister Nida Bakuyag, beloved sister Abilina Rosario, beloved sister Risa Briones, beloved sister Rosita Rosoriano, beloved sister Miriam Misal, at beloved sister Loretta Bacani. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sila po ang mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At sa mga may mga kaarawan po sa araw na ito, mga minamahal, amen, mula sa ating pong beloved parents in the Lord, mula sa kanilang pong mga beloved children, sa ating pong beloved ordained preachers, sa kanilang pong anak, sa ating pong mga beloved helps of the church, amen, nagpapaabot po ng maligayang kaarawan po. Amen. Sa ating pong beloved Sister Risa Briones. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamalapang Jesus. Pagpalain po kayo ng ating dakilang Diyos. Amen. More birthdays to come, mga minamahal. Amen. Kalakasan, kalusugan, ipagkaloob ng ating dakilang Diyos. Amen. Patuloy na panghawakan sa mainit na paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po muli natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung inaantok po tayo mga minamahal, amen, tayo po ay gumawa ng paraan, tayo pupunta lamang sa likuran, ating pong ipagpag, amen, tumalon-talon po tayo upang manatili po tayong gising at mapakinggan lahat ng mga patotoo, amen, ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa nais mag-alay, makipag-ugnayan lamang po tayo mga minamahal sa ating mga beloved instrumentalists upang tayo po mga minamahal ay kanila pong paglingkuran, mga minamahal, amen. Yung ating mga boses, makuha nila sa tamang key, amen, upang tayo po ay maging kapurihan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. At tayo na po, mga minamahal, amen, ay magpatuloy na po sa pagbubukas po ng ating pong testimony portion, mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang ating pong beloved Sister Norma Binluan. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At sundan po ng ating pong beloved brother Fernando de Guzman. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord.
Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nandiyan na po ba ang ating pong beloved kapatid? Nakahanda na po ba sila? Praise the Lord. At kung hindi pa po nakahanda ang ating pong beloved Sister Norma Bilwan, atin po munang ibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Fernando de Guzman. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At narito po, mga minamahal, ang ating pong beloved brother Fernando de Guzman, ating pong pakinggan ang kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pasalamat, pagdadakila at pasamba, nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal, Evangelist Pastor Weldy Almeida, at ganun din po sa pag-alaala na iniwan sa ating mga minamahal, aral at turo, beloved, Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganun din po sa kanilang pamilya, Apo Manugang, at ganoon din po sa ating mga beloved workers, sa pangangasiwa ng ating beloved Ordained Preacher Brother Boboy Nier, Praise sa the Lord. kanyang anak, mga minamahal, at ganoon din po sa ating beloved elders, sa mga minamahal na kapatiran, baguhan man, datihan, o bisita, at ganoon din po sa mga beloved viewers. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa gabing ito, mga minamahal, sa inyong lahat, mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo sa pagkakataong ito upang ipahayag sa Kanya, mga minamahal, kung ano ang ginawa ng Diyos sa aking buhay, mga minamahal. Salamat sa pagbabago ng aking buhay at kagalingan ng aking karamdaman, mga minamahal. Noong araw na hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal, mayroon po akong kapatid na nauna po sa amin, mga minamahal. Ako po kanyang binahaginan sa gawain ito, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Ako po rin, minamahal, galing din po ako sa reliyon, mga minamahal. Nung ako'y dumalo po over fellowship, overnight prayer po, mga minamahal. Pagpasok ko pa lang sa pintuan, mga minamahal, meron na po akong naramdaman na kakaiba sa aking sarili, mga minamahal, sa aking katawan, mga minamahal. Isang malamig na bagay, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Habang nagpupuri ang ating mga kapatiran, mga minamahal, sa kalagitnaan ng solingsong, mga minamahal, nasa gitna po ako, mga minamahal, nagpupuri sa mahal na Panginoon. Lumuha po ang aking mata, lumuha Praise po the ang Lord. aking mga mata, Hallelujah. mga minamahal, na hindi ko po namamalayan ito, mga minamahal. Yung po, minamahal, ay isang kagalakan sa akin, nga minamahal. Nung ipinangaral po ang bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Umaga po yung mga minamahal, kumagana po yung mga minamahal. Ako po, langgap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Yung po, ako po, kung magahan po, ako po umuwi, mga minamahal, nagalak po, mga minamahal. Kagabihan po yun, ako po natulog na po, mga minamahal. Paggising ko ng umaga, mahimbing po ako nakatulog, mga Praise minamahal. the Lord. Paggising ko ng umaga, Hallelujah. para po akong bata, mga minamahal, na wala pong problema, mga minamahal. Yung po, 3 bisis po akong dumalo, mga minamahal, na may kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Sa pagpupuri, mga minamahal, yung po ang aking kagalakan sa aking puso, mga minamahal, yung po ang aking laging pinupuntahan po dito. 3 bisis po ako sa loob ng 1 linggo, mga minamahal. Yung po ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal.
Sa buhay ko po, mga minamahal, tagla-taglay ko po ang aking buhay, ang mga bisyo pong ito sa sarili ko po, mga minamahal. Nung nasa reliyuhan pa ako, mga minamahal, bilang isang kabataan noon, mga minamahal, nasa akin po ang bisyo ng pag-iinom ng alak po, mga minamahal. Nasa akin po yan, mga minamahal. Paggamit ng marijuana, mga minamahal. Hanggang pumunta po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng trabaho, mga minamahal. Lahat ng kinikita ko po, minamahal, napupunta po sa wala, mga minamahal. Papunta sa patay sindi, mga minamahal. Pambabae, mga minamahal. Yung po, napunta po lahat yung mga minamahal. Subalit nung ako'y makilala ko ang mahal na Panginoon, ako'y nagpatuloy, dumalo ng 3 bisis, mga minamahal. Yung po, mga minamahal na bisyo ko po, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito, inalisto na po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Na Panginoon Kristo, Hallelujah. mga minamahal. At ganun din po ang aking karamdaman, mga minamahal. Bata pa po ako, mga minamahal. Taglay ko na po itong migraine na ito, mga minamahal. Sakit ng ulo, mga minamahal. Hanggang makilala ko ang mahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Sa pamamagitan po ng gawain ito, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mga minamahal, sa pamamagitan po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Yung po, instant po, mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus Kristo, mga Hallelujah. minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa oras pong ito sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Kristo. Hanggang ngayon ako po'y nagpapatuloy sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. At ganoon din po, pinapasalamatan ko ang aking physical na pangatawan sa aking pag-iingat ng Diyos sa aking buhay, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Nandiyan na lang na po ako sa bahay. Gumagawa na lang po ako ng bakod, mga minamahal. Yung po ang aking trabaho doon sa bahay, mga minamahal. Nagpapabrikit po ako ng bakal, mga minamahal. Kasi gagawin ko po yung bahay, mga minamahal. Kaya salamat sa kalakasan na binigay ng Diyos sa akin, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon sa pagbabago ng buhay, kagalingan ng karamdaman, mga minamahal. Praise the Lord. Kaya hanggang sa oras pong ito, ako ay nagpupuri at nagpapasalamat. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagluwalhati sa ating pinakamamahal Panginoon si Kristo lamang po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Fernando de Guzman at sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Ating beloved kapatid, punong-puno ng bisyo, mga minamahal. Amen. Akala niya, doon sa mga bisyo niya makakamtan, makukuha ang kagalakan na kanyang inaasam-asam. Subalit nagkamali siya, mga minamahal. Amen. Dito po pala sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, kanyang makakamtan ang tunay na kagalakan galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Dito lamang yan. Amen. Sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi mo yan makikita, hindi mo yan mahahanap sa iba, mga minamahal. Amen. Makita mo man ang kagalakan na yan sa iba, subalit panandalian lamang. Hindi, amen. Hindi katulad sa ating dakilang Diyos, walang katulad, amen. Walang kapantay, mga minamahal. Amen. Pag nagbigay ng kagalakan, forever po, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Maaga pa po, mga minamahal. Amen. Huwag po tayong matulog, mga minamahal. Sikapin po natin, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, huwag nating ibigin ang pagtulog. Amen. Baka tayong madukha, mga minamahal. Amen. Pag ang ating dakilang Diyos biglang dumating, mga minamahal, amen, tulog tayo, hindi tayo nakasama sa rapture of the church, mga minamahal, amen. Sinong lugi, mga minamahal? Tayo ang lugi, amen. Nalugi tayo, sayang yung mga ilang araw na, yung mga taon na ating pong ginugol, mga minamahal, sa pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. May iiwan din lang pala tayo, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Tayo na magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved Sister Norma Binluan, amen, praise the Lord, atin na pong binibigay sa ating beloved kapatid ang buong pagkakataon at sundan po ng ating pong beloved brother Mark Roland Dumalanta. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Almeida. Ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa iyong mga kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat po ako dahil nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapan sa akin puso't isipan. Andyan din po ang hindi kaaya-aya na pag-uugali. Andyan ang aking mga bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada. Uminom po ng gin. Palamuran din po ako, hindi rin po ako marunong kumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaaway ko po yan. Sinasagot ko po ang aking mga magulang. Alam niyo po, nung ako po nabautismoan po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po ang aking pagbibisyo na yan. Inalis po ito ng ating pinakamamahal Praise the Lord. na Panginoong Hallelujah. Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ang pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng mahaba, maiksi, naka-short, naka-sleeveless. Lahat yan, inalis din po ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Papasalamat din po ako, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan ko po dahil year 1998 po, nagkaroon po ako ng sakit na akala ko po ay doon mamamatay na po ako dahil talagang dumating sa punto na talagang wala na po akong makita, wala na po akong hininga dahil talagang napakababa po ang aking dugo dahil talagang matagal na po akong nag-bleeding po. Talagang hindi ko po yan sinasabi na ako pinag-bleeding. Talagang siya nung dumating na po ya talagang halos ako na po ay talagang mamamatay na sabi ko po sa mahal na Princess dahil talagang wala na po akong makita, wala na po akong hininga, ginagawa ko, ibinabagsak ko po ang aking katawan. Sabi ko po sa mahal na Princess, patawarin niyo po ako sa aking managawang kasalanan. Sabi ko po sa pinakamamahal na Princess, tugtungan niyo po ang aking buhay. Alam niyo po, sa oras na yun na ako pinagsisi po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Princess. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Nabagamat andyan po na talagang ako po'y dinala po sa ospital. Hindi ko po sinabi na ako po'y dalhin sa ospital. Andun nga po, nung nandun ako, talagang nandyan, chine-check up, ina-examine. Alam niyo po, sabi po ng doktor na ang sakit mo ay tumor sa matris. Sabi niya po, talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na inobserbahan po ako. Talagang ini-examine po. Sabi ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andun nga po ang takot ko po noon dahil ang aking mga anak malilit pa po. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Sabi ko po, pag ako'y nawala, ayaw ko po silang magkawatak-watak. Sabi ko po, kaya sinabi ko po sa aking beloved ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Sabi ko po, ang sabi niya, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal Amen. Praise the na Lord. Jesus. Sabi niya po, doon po, nung pagkasabi po ng doktor, doon po ako, maraming gamot na ibinigay. And sabi po ng doktor, lumabas ka muna at ikay magpahinga at ikay bumalik, operahan. Alam niyo po, nung nandun na po ako sa bahay, talagang hindi na po ako bumalik sa doktor, kundi nandun po ako sa aming bahay na nagmumukmuk. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Andun nga po, umiyak
umiiyak po ako. Halos ayaw kong gumalaw dahil takot na takot po ako. Alam niyo po, pinasyalan po ako ng aking beloved ate na sabi niya, sumama ka sa gawain, sabi niya. Sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, hihiga po ako doon. Sabi ko po, dahil andun nga po, takot na takot po ako gumalaw. Yun nga, pinaulakan ko po, sumama po sa kanya. Alam niyo po, ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban po. Pagdating ko po, ang mga kapatiran po, nagpupuri po. Alam niyo po, ako po'y nagpuri na po, nagpuri. Hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri po, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng Praise the 3 Lord! beses. Hallelujah! Praise the Lord! Samantalang nasa bahay po ako, ayaw ko pong gumalaw. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal Thank you so much, na Lord Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah! Praise the Lord! Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod po, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tuloy nga po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa unang panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Praise the Lord! pinakamamahal na Panginoong Hallelujah! Jesus. Hallelujah! Praise the Lord! Talagang napakabait po, napakabuti Amen. po Praise the Lord. ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah! Praise the Lord! Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah! Praise the Lord! Dahil nung baguhan lamang po ako, talagang mahirap po ang aming buhay. Talagang halos dahil yung makatinda po ako, pambili lamang po ng aming pagkain. 5 po ang aking anak. Malilit pa po sila. Alam niyo po, yung bahay po namin, maliit po, kawayan po, tsaka yung atip niya po, yung pinaor, talagang nandiyan, butas-butas po, pati dingding po, butas-butas po, hindi ko po mapagawa. Talagang hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Talagang nandyan. Dahil tumutulo po yan. Tuwing bagyo po, talagang naalis po yung atip po. Umaalis po kami sa kabila, sa aking balae. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Halos kung mahirap ka, ayaw ka nilang daanan. Ayaw ka nilang, parang di kanila nakikita, pero hindi ko po yung tinignan. Dahil sabi po nila kung saan daw po ako kumukuha ng yung pamasahe ko po papunta sa gawain po. Dahil kahit isang gamit wala po kami. Walang ilaw, walang gripo. Talagang umiigib din po ako sa kabila. Talagang napakahirap po ang aming buhay. Nung nagpatuloy po ako, hindi ko po yung tinignan ang kahirapan. Tunay po, ngayon po, ang aming bahay, hindi na po tumutulo, pinalitan na po, naayos na po. Talagang nandyan, di na po kami nababasa. Pinalitan po ng bato, kaya maraming Praise the Lord. salamat Hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinagkaluban din po kami ng brand new na motor po, na Honda po. Praise the Lord. Yun po ang ginagamit po namin na dumadalo tuwing overnight, tuwing linggo. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi niya po ako pinabayaan kahit nag-iisa po ako. Alam ko Hallelujah, kasama ko po hallelujah. ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat sa kagalingan. Di rin po kami gumagamit ng gamot. Basta patuloy lang po tayong dumalo. Talagang tiyan. Amen. Pinapagaling po tayo ng Praise the ating Lord. Hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang tunay po, mabagpala po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Napakabait po, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Panginoong Jesus. Hindi
niya tayo pababayaan. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat. Ganon din po sa aking anak po na nandun po sa ibang bansa po na tunay po dahil malapit lang din po yung lindol sa Turkey. Parang malapit din, nakaramdam din po sila ng yung lindol po. Kaya sabi po niya, ngayon ko lang naramdaman na ganito pala. Ang tagal ko dito sa Jordan, sabi niya, talagang nakakatakot yung lindol. Hindi rin po malakas, kaya parang dumaan din po sa kanila. Sabi ko, andyan ang ating pinakamamahal na Princess, di ka pababayaan. Sabi ko po, kaya maraming salamat dahil pinagkalooban din po siya ng amo na babait. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Princess, sa lahat-lahat ng mabiyaya at pagpapala, sa kagalingan, sa pag-iingat, sa pag-provide po sa pang-araw-araw naming pangkailangan. Maraming salamat. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurian pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Princess po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Norma Binluan at sa pinagpala at buhay na matutuong yan. Amen. Ating pong beloved kapatid, mga minamahal, may cancer sa matris, mga minamahal. Amen. Dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon, hindi po gumamit ng gamot, hindi po siya nagpa-opera, mga minamahal. Amen? Ano ang kanyang ginawa? Dumalo sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, nagpatuloy sa paglilingkod yung kanyang cancer sa matris. Pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Sa ating pong mga beloved viewers, amen? Lalong-lalo na po sa aking beloved auntie, na nasa ibang bansa po, meron po siyang karamdaman, colon cancer po, amen? Kayo po ay amin pong ini-invite po kayo ng mahal na Panginoon na dumalo sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Narinig po ninyo, napanood ang patutuo ng aming beloved kapatid, walang ginamit na gamot, hindi nagpa-opera, lingkod lamang sa ating dakilang Diyos dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Colon cancer, kayang-kayang pagalingin yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa unang dalangin po ng ating pong dearly and beloved Evangelist Pastor Welly Estrada Almeida. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved Brother Mark Roland Dumalanta, atin na pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Amen? At sundan po ng ating pong beloved Sister Heidi Aquino. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po. Amen, praise the Lord. Ako pinagpapaabot ng double maggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang na Pastor Weldy Almeida. At ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastor workers, at sa inyo rin po mga minamahal kong kapatid. Bagawan man datiyan, ako po'y bumabati ng pagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung bata pa, dahil nung dati pa lamang po nung bata po ako po'y may karamdamang asma. At sa tuwing natake po ako ng aking asma, ay pinapacheck up ako ng aking mga magulang. Halos lahat ng kinikita ng aking mahal na ama ay napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami ay nakakilala sa gawain ito at sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay lubusang pinagaling at Praise the nais Lord. ng ating pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya sa amin sa araw-araw na aming pamumuhay at sa mga pagpapalang pinagkakalob niya sa amin magmula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. At bago po ako magtapos, nais po namin mag-alay ng mga kalay. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
sa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang Siyon. Magbabalik sa'yo. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga panghawakan mo, Ama. Baka ako'y mapahiwala, palagarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang Siyon. Magbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang Siyon. Magbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang Siyon. Pagbabalik. Ito'y aking titiisin hanggang Siyon. Pagbabalik. Ang pinakamataas na pupuri, pagdulungan sa tayo at pinakamamahal na Panginoon ko lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pumalakpak po tayo ng sabay-sabay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Mark Roland Dumalanta sa pinagpalat, buhay na patutungan at sa papuring awitin. Amen. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Onos, mga minamahal, yan po ay pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pag kinabing pagpapala, hindi lang yung mga blessing, mga minamahal, hindi lang yung mga material, hindi lamang yung mga kalakasan, amen, na dumarating sa atin ang tinatawag na pagpapala, mga minamahal. Amen? Maging yung mga pagsubok, mga minamahal. Amen? Yan po ay pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Bakit, mga minamahal? Kung walang pagsubok na pinagdaraanan ang mga Kristiyano, ang mga totoong anak ng Diyos, mga minamahal. Amen? Magiging kampante sila, mga minamahal. Amen? Makakalimutan nila kung paano ang tumawag sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung nandyan na lahat, amen, ang kanilang kailangan. Wala na silang problema na kinakaharap, mga minamahal. Sabi nga po ng ating pong dearly and beloved Mama Dear, mga minamahal, amen. Kung walang pagsubok, matakot
ang isang Kristiyano, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang pagsubok, mga minamahal, amen, yan po, mga minamahal, ang nagiging dahilan upang tayo po'y maging mainit sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya't kung meron tayong mga pagsubok na pinagdaraanan sa mga oras na ito, huwag po tayong magtaka. Dapat nating ikagalak yan, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Sa tuwing may mga pagsubok na dumarating sa ating mga buhay, hindi tayo nag-iisa. Amen? Kasama natin lagi ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kaya't huwag matakot, mga minamahal. Amen? Kaya sabi nga po, rejoice always in the Lord, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved Sister Heidi Aquino, praise the Lord, atin na po ibinibigay mong pagkakataon na ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ako po Praise ay the Lord. nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at patuloy po nating inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din ako ay nagpapaabot ng pagbati sa lahat ng beloved Almeda family. Bumabati rin po ako sa lahat ng beloved elders na kapiling po natin sa ngayon. Sa inyo, gayon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, ako ay nagpapaabot ng isang mapagpalang hating gabi na po Praise the Lord. sa ating lahat. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa una sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang akin siyang pasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan na ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patuloy na kalakasan at sa kaisa-isang buhay na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Nariyan din ang aking pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kagalingan ng aking karamdaman sapagkat maalala ko lamang po mga minamahal na dati-rati po mga minamahal sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, kagaya ng buwan na ito mga minamahal, talagang nariyan na ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa at nariyan na naranasan ko din na sa sobrang daming lumabas mga minamahal, kapag napuno yung aking katawan, talagang nariyan na hindi po ako makahinga. Hinahabol ko po yung aking hininga at naranasan din po namin na sumangguni sa mga doktor at nariyan ang mga reseta nilang iba-ibang gamot. Nariyan na tinitake ko po yan mga minamahal, ngunit nariyan ang pansamantalang kagalingan lamang. Ngunit mula nung ako'y magpagamit sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus bilang kanyang mga awit, talagang nariyan na ang kagalingan ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Jesus. Hallelujah. Kaya't lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ngayon mga minamahal, kahit nariyan na tayo ay dumaraan sa malamig na panahon, talagang nariyan na hindi ko na po nararanasan yung ganyang karamdaman. Kaya't lubusan ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal Praise na the Panginoong Lord. Jesus. Hallelujah. Ganun din ako yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patuloy po na pagbibigay ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Ganun din sa aking pagtatrabaho. Nariyan na bagamat mahirap pagsabayin ang pagtatrabaho at pag-aaral, ngunit ang kalakasan ay patuloy na ipinuprovide ng ating Amen. pinakamamahal na Praise Panginoong the Jesus. Lord. Kaya't lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganun din po sa patuloy na pag-iingat po sa akin, 10 ng aking mga mahal sa buhay, sa aming mga mahal sa buhay, mga minamahal na nagtatrabaho sa ibayong dagat. Bagamat nariyan na sobrang layo nila sa amin, nariyan ang dakilang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya't lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganun din ako yung nagpapasalamat sa lahat ng mga pagpapala, mga minamahal, mula sa material, financial, physical, lalo ang spiritual na pagpapala na bagamat hindi karapat-dapat, sa patuloy na kahabagan lamang na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Heidi Aquino at sa pinagpala at buhay na patutuong yan. Amen. Ating beloved kapatid sa kanyang patutuo, kapag dumarating ang malamig na panahon, amen, lumalabas yung kanyang allergy, mga minamahal. Amen.
Sabi ng mahal na Panginoon, come to me and I will give you rest. Mga minamahal, amen. Kayo aking pagpapahingahin, sabi ng ating dakilang Diyos, amen. Naglingkod siya sa ating dakilang Diyos dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen. Yung kanyang karamdaman, yung kanyang allergy, pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Kanyang nakamtan yung tunay na kagalakan, mga minamahal, amen. Yung iba dyan, mga minamahal, amen. Dumarating ang malamig na panahon, amen, lalo na kapag December, mga minamahal, amen. Ang iba nagkakasiyahan, ang iba nagkakatuwaan, nagdiriwang ng Kapaskuhan, amen. Subalit yung iba, mga minamahal, lalo na yung mga may karamdaman, meron nga silang salapi, subalit nakahiga, mga minamahal, amen. Saan sila naroon? Nasa ospital, amen. Hindi sila pwedeng lumabas, mga minamahal, hindi sila pwedeng yung iba, mga minamahal, hindi sila pwedeng malungkot, hindi sila pwedeng matuwa, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Yung iba, kapag natuwa, nalungkot, matitigok, mga minamahal. Amen? May sakit sa puso, mga minamahal. Tayo, pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Anumang oras, pwede tayong magalak, mga minamahal. Amen? Anumang oras, mga minamahal, pwede tayong magdiwang, mga minamahal. Amen? Ipagdiwang natin, mga minamahal, na tayo po'y tinubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At tayo po, mga minamahal, ay magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Ating pong ipagpag, yung ating pong inaantok na diwa. Amen? Every with Jesus is sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, it's sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus, it's sweeter than the day before. Little by little, every day, little by little, every way, oh Jesus is changing me. Once I made a turnabout way, I've been going in His ways, oh Jesus is changing me. He's changing me. My blessed Savior, I'm not the same person that I used to be. Though it is slow growing, but there's a knowing that someday perfect I will be. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it. So this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Dahil magsaya at purihin siya. Hallelujah! Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Dahil magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive,
giving me a life. It's the Holy Ghost and fire that is giving me a life. My Jesus giving me a life. Hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside, my dear Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. Amen, praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo lamang po ay magsikap, manatiling gising, mga minamahal. Kapag inaantok po tayo, pumunta lamang po tayo sa may likuran. Tayo po tumalon-talon upang magising po yung ating pong diwa, maalis po yung ating pong antok, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tayo na po yung magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na matotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved Brother Mario Fernandez, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. At sundan po ng ating pong beloved Sister Jonilyn Milan. Praise the Lord. Ang pinagpataas na pagpuri, pagluwalhati, pandakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida. At ganoon din po sa di malilimutang turo at aral na ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders. Sa inyo pong lahat kong minamahal kong kapatid na magandang madaling araw na po sa ating pong lahat na minamahal. Mga minamahal, muli ko na pasalamatan ang ating pinakamahal Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala na nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal. Na yung pong aking manasawang unang nasib po, minamahal, na siya po ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal. Na noon po, minamahal, andyan na hindi ko naintindihan itong banal gawain noon, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa sharing po ng aking mahal na asawa, na palagi po niya sinasabihan na sumama ka, yung maintindihan, mainam, sabi po niya sa akin, minamahal. At sa akin din pong paghatid at pagsundo sa ating pong banal na gawain, nandyan na aking pong napapakinggan ang banal na salita, yan po sa labas, minamahal. Ayan din po ang isang nagbigay daan upang ako'y mapabilang sa ministeryo ito, mga minamahal. Na noon po, minamahal, nandyan na sa aking buhay, minamahal na andyan, minamahal na noon po, minamahal, nung ako'y hindi pa na-converte bilang isang Kristiyano, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka mga weekend, minamahal, andyan ang pagpunta po sa mga di kaaya-arang lugar, minamahal. Pag-inom po ng alak, minamahal. Subalit kung ako'y na-converte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po na ating pinakamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na ako'y manapabilang sa ministeryo nito, mga minamahal. Anoon po, minamahal, nung ako po naghahatid at nagsumusundo sa aking mahal na asawa, minamahal, na kami po'y kinahapagan po ng isang sasakyang tricycle, minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang ng minamahal. Na insidenteng hindi ko inasahan, minamahal, na kami po'y sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarna po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balagawain ng taon na minamahal. Andiyan na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, minamahal. Na yung pong isang lalaki, minamahal, sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At nung araw na yun, minamahal,
kami po'y pinag-ingatan po ng ating Praise the pinakamahal Lord. Panginoon, Hallelujah. na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan ng araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa bawat isa po sa atin tuwing tayo po ay umaalis po ng tahanan, minamahal. Diyan din, minamahal, pangalawang insindindi po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain na pangyari, minamahal, na may kasiyahan po sa aming barangay po, minamahal, na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Praise the Panginoon, Lord. Thank you so much, Dear na wala pong Jesus. anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pagliligtas niya po sa bawat isa pa sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking physical na pangatawan, minamahal. Bagamat andyan, minamahal, na pagminsan, minamahal, ako'y nakakasakit din po, minamahal. Subalit sa kahabagan po na ating pinakamahal Panginoon, na ako ay binibigyan ng kalakasan na Praise the Lord. Hallelujah. Diyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pamilya, minamahal, na pinag-iingatan po ng physical na pangatawan. Diyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat po ng pagpapala na aking natatanggap nagmula sa ating pinakamahal Panginoon, mula sa physical, financial, at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Mario Fernandez at sa pinagpala at buhay na patotoong yan. Amen. Tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved sister Jonilyn Milan, atin na pong ibinibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Amen. At sundan po sila ng ating pong beloved brother Edward Padua. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako'y napapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor Wilde Estrada Almeda, at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lindsay Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran. Isang mapagpalang hating gabi na po ang pinapaabot Praise ko po the sa ating Lord. lahat. Ako po yung napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ginunto ang pagkakataong ito na aking siyang mapuri at mapasalamatan sa lahat po ng mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dati-rati po mga minamahal, ako po dumadalo po sa ibang gawain, mga minamahal. Isang born again Christian din po, mga minamahal. Subalit ako po may hinahanap na hindi ko po talaga maunawaan, mga minamahal. Kaya isang araw ako po nagtanong po sa ating mahal na Panginoon, sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan sa Kanya, mga minamahal. Kasi po doon sa aking pinanggalingang sekta, mga minamahal, talagang hindi naman po sa pagbababa, mga minamahal. Hindi po nagbago po ang aking buhay, hindi gumaling ang aking mga karamdaman. Kaya naghahanap po talaga ako noon ng katotohanan, mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung umuwi po kami ng aking beloved husband dito po sa Pangasinan, dito po kami nanirahan, mayroon pong isang kapatiran po natin, mga minamahal, na wala pong sawang mag-share po sa akin, mga minamahal, na dito raw po sa gawain ito, ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala. Amen. Praise the At Lord. nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, alam mo, mahal ng kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, ay magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Amen. Ngayon po talaga Praise the ang Lord. napakahalaga sa lahat, mga minamahal, yung kaligtasan. Alam niyo po, minamahal, marami po siyang isinishare po sa akin
Kaya na-bless po ako maminamahal dito po sa gawain itong maminamahal. Sabi ko kakaiba talaga yung gawain na yun dahil hindi ako nakarinig doon sa aking pinanggalingan na gawain. Hindi ako nakarinig ng mga himala ng Diyos na maminamahal, yung mga pagbabago ng buhay. Kaya bless na bless po ako talaga maminamahal sa ating mahal na kapatid sa mga patutuon niya maminamahal. Kaya nung in-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip maminamahal na sumama sa kanya at ako po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po minamahal, yung aking mga karamdaman noon ay yung sakit ko po sa baga maminamahal na napakatagal ko pong tinaglay itong maminamahal, ito po yung aking ginamot. Ngunit hindi po ako gumaling sa gamot. Nandyan din po na nagkaroon din po ako ng sakit na almoranas, tonsillitis, UTI, at palaging sumasakit ang aking dibdib at ang aking likod. Ganyan din po ang aking ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong ito, ako po'y lagi nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung nagbabautismo po ang inyong abang lingkod, sa ministering ito maminamahal, ang aking mga karamdaman na yan, ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil nung araw maminamahal ay nandyan din po na, dahil po sa mga problema maminamahal ay natuto rin po akong uminom maminamahal kung saan-saan po ako nakakarating noon, nakikibarkada. Talagang umiinom po ako ng alak noon maminamahal. Nandyan din po na natuto rin ako magsugal, tumataya din po ako sa wedding. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay nagpatuloy sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoong Hesus, hanggang sa mga oras na ito maminamahal, ang aking mga vision na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay maminamahal. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang tunay po maminamahal ang ating Diyos ay talagang mapag-ingat na Diyos maminamahal dahil noong time po na kami po ay nagtitinda po ng aking mahal na asawa, maminamahal, nung kami po ay paliko na, hindi po namin namalayan na mayroon po pala kami makakasalubong na isang harvester maminamahal. Talagang ito po ay malaking sasakyan maminamahal at alam niyo po minamahal, nung kami po ay babanggain po ng sasakyan ito maminamahal, ang nasambit ko po talaga sa mga oras na yun maminamahal ay yung salitang Hallelujah, praise the Lord maminamahal. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus maminamahal. Gayon din po maminamahal, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya din po sa akin noong time po na ako po ay nagluto maminamahal at hindi ko po namalayan na yung pong aking pinagpatungan po ng kawali maminamahal ay mayroon po nakausling yung bakal maminamahal. At nung sinipit ko po yung kawali maminamahal, mayroon pong kumukulong mantika ito at yun po ay natapon po sa akin maminamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bang oras na yun maminamahal. Ako po ay nakapag-rebuke maminamahal ng Hallelujah, praise the Lord maminamahal. At ako po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po nalapnos po yung aking mga balat maminamahal. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking mga anak na noon maminamahal ay nagkaroon din po sila ng sakit po na asma maminamahal. Halos lahat po ng aking mga anak ay nagkaroon po ng karamdamang yan maminamahal. Subalit, nung kami po ay patuloy na dumadalo sa gawain ito at nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang kanilang sakit na asma na yan ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy niya pong pinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical, at higit po ng papapalang spiritual, ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Talaga pong hindi po siya nagtatangi ng tao, mga minamahal. Basta sundin lang po natin ang kalooban ng mahal na Panginoon na rin siya na tapat, mga minamahal, na tutugon sa ating mga panalangin, mga minamahal. Mapapalad po yung ating mga minamahal na kapatid na mga umahayo po, mga minamahal.
Yun po yung lubos na kinalulugdan din po ng ating pinakamamahal na pagmamalakaya po tayo ng kalwa katulad po ng ating mga kapatid. Siya po ay nasiran mga minamahal ng ating kapatid na masigasig na gumaganap ng kalooban ng mahal na Panginoon. Sabi itong ating mahal na kapatid, mga minamahal, pinagpala po mga minamahal na siya po ay yumaon. Punta po rito sa banal na gawain na ito, mga minamahal, yung kanyang mga problema, kanyang mga suliranin, kanyang mga karamdaman, mga minamahal. Talaga po, andyan na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mga karamdaman, wala pong kagalingan sa mga doktor, mga minamahal. Sapagat sa Diyos natin, mga minamahal, wala imposible. Mga minamahal, kung paano niya nilikha ang langit at lupa sa pamamagitan ng kanyang salita at unat ng kanyang kamay. Ang lahat ng bagay ng alikha, ang lahat ng bagay na gusto niyo bigyan ng hininga, ay nagkakaroon ng hininga, mga minamahal. Kaya mapalad po ang ating mahal na kapatid. Kaya ang dangin po natin magagawa talaga, paglingkuran natin na may katapatan na ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat tapat po siya na didinig po ng ating mga panalangin. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Bago po ang lahat, mga minamahal, malaya pa kong bumabati. Una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, pinakamataas na pupuri, pagluwalhati, pagsalamat, tanging sa ating Diyos at sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Doble paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganoon din po sa ating mga pastoral, sa kanilang mga anak, mga manugang apo. Magandang happy gabi po, mga minamahal. Sa ating mga pastoral workers po, mga minamahal, magandang gabi po sa ating mga beloved elders. Kasama po natin. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa pananampalataya sa mga baguhan po, kung mayroon po, mga minamahal. Ganun din po sa ating mga live viewers po natin by Facebook live streaming, sa YouTube channel, mga followers po natin. Magandang gabi po, mga minamahal. Ang kapuriang kalwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Edward Padua. Amen. Beloved brother Edward Padua. Sundan po siya ng ating beloved sister Bia Aquino. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulahati at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Jesus. Amen. Ako po'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida at ganoon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina si Almeida. Ganoon din po sa buong Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan na sa ating mga masugid na taga-subaybay sa ating FB Live through webcast, mga minamahal. Ako po'y nagpapaabot na po ng magandang hating gabi po, mga minamahal. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Ito mga minamahal nang wala pa po kami sa gawain ito, mga minamahal. Tunay po mga minamahal na nandiyan po mga minamahal na ako po may karamdaman po, mga minamahal na asma, mga minamahal, na mula pagkabata, mga minamahal, taglay ko na po yung karamdaman niya, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, pag sumusumpong niya, mga minamahal, na nandiyan po na napakahirap pong huminga, mga minamahal, maging sa pagtulog ko, mga minamahal. Nandiyan po yung hinahanap ko po yung tamang posisyon sa pagtulog, mga minamahal, ngunit nandiyan po mga minamahal na gano'ng kabuti ng ating pinakamamahal pa Jesus, dahil nandiyan po na ginamit po yung aking beloved dito sa laman, mga minamahal, na siya po yung unang nasave sa gawain ito, mga minamahal. Diyan po mga minamahal na siya po yung nag-share po, mga minamahal, na wala kaming ginawa minamahal kundi ito aming pinaunlakan, mga minamahal. Kami po'y dumalo, mga minamahal, diyan po sa dakong linggayin, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na pagkatapos po ng gawain, mga minamahal, nandiyan po na tinanggap ko po yung ang ating pinakamamahal pang Jesus, mga minamahal. Ako po'y nagbabautismo sa tubig, mga minamahal, na diyan po na pagkatapos po ng bautismo sa tubig, diyan po mga minamahal na ako po'y nangkaramdam po ng kaginhawaan, diyan po yung karamdamang asma, diyan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na pang Jesus. Thank you so much. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus, diyan po na sa patuloy ng pagdalo, pagtatapat, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na yung
trabaho po mga minamahal. Hindi ko po yan hinanap. Hindi po ako nag-apply mga minamahal. Kunya po na yung trabaho po yan po yung lumapit sa akin mga minamahal na yan po mga minamahal na tunay po mga minamahal na napakabuti ng ating pinakamamahal po Jesus dahil yan po din po mga minamahal na nag-umpisa po ako sa maliit na sahod mga minamahal yan po na sa patuloy na pagtatapat mga minamahal yan po yung unti-unting tinaas ng ating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah. Yan din po mga minamahal na yan po yung sa aking pagpasok mga minamahal nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus yan po sa pag-iingat sa kalakasan mga minamahal yan po sa aming mga pangangailangan sa araw-araw mga minamahal. Yan po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal po Jesus. Yan po mga minamahal na nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal po Jesus yan sa mga himala na yan po na pinakita sa akin ng ating pinakamamahal po Jesus mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal yan po na mga minamahal na ma-share ko lang po mga minamahal na yan po yung kaarawan po ng aking beloved tita sa laman mga minamahal na dyan po mga minamahal na lulan po sila ng jeep mga minamahal na tunay nga po mga minamahal na sila'y masaya mga minamahal na sila po'y dako ng Marikina mga minamahal ngulit sa kanilang pag-uwi mga minamahal tunay nga po mga minamahal na di nila alam mga minamahal na sila po'y madidisgrasya mga minamahal din po sa dakong Tarlac po mga minamahal na sila po'y bumangga sa malaking akasya mga minamahal tunay nga po mga minamahal na yung jeep mga minamahal na kanilang sinakyan mga minamahal yan po'y nayupi mga minamahal na parang lata mga minamahal ngulit. Yan po yung aking beloved lolo mga minamahal na nasambit po yung katagang hallelujah, praise the Lord. Tunay po mga minamahal na sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandiyan din mga minamahal na ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon dahil yan po na nagkaroon din po ako ng matinding trangkaso mga minamahal na umabot po ng ilang weeks mga minamahal, ngunit yan po na wala po akong ginawa mga minamahal, yan po na tinuturo sa gawain ito mga minamahal, yung pagpapasting mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na ako po'y nag-ayuno mga minamahal ng ilang days mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, pagkatapos ko po ng pagpapasting mga minamahal, yung trangkaso mga minamahal na ilang weeks mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, yan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan din po mga minamahal na kung po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus niyan po mga minamahal na hindi man karapat dapat mga minamahal na ginagamit po bilang isang mga awit po sa iyong mga minamahal at kung po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus sa pagpapalang physical, financial at higit po sa pagpapalang spiritual hanggang dito na lamang po ang lahat ng pagpupuri at paglulahati at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal po Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Yan po ang ating Diyos, mga minamahal. Kung tutuusin mga minamahal, yung kanilang sinasakyan na jeep na bangga sa Acacia, ayon sa patutuo niya, parang latang nayupi, mga minamahal. Ngunit isa man sa kanila, mga minamahal, ay iningatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung mga nagaganap ngayon ng mga minamahal, parang walang Diyos, mga minamahal. Parang bulag ang Diyos, mga minamahal. Bakit kaya, mga minamahal? Samantalang maliwanag po, mga minamahal, itong patutuo na ginagawa ng Diyos sa ating mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, ay talagang niingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon, isa man sa atin, mga minamahal. Grabe yung himala na ginagawa ng mahal na Panginoon, pagliligtas niya sa atin, mga minamahal, na dapat tayo wala na, mga minamahal. Ngunit nagaganap sa buong mundo, mga minamahal, parang walang Diyos, mga minamahal, na nagliligtas. May dahilan po, mga minamahal. May dahilan po, mga minamahal, ang lahat ng mga bagay na ito, mga minamahal. Sapagkat punong-puno po ng pangako ang mahal na Panginoon. Yan siya ang tagapagligtas. Tumawag ka sa akin, magpapakita ako mga bagay na hindi mo malalaman. Ang mga anghel ay magbabantay sa mga kinalulukdan niya, mga minamahal mo. Hindi nagaganap po ito, mga minamahal. May dahilan po, mga minamahal. Kaya po, kailangan po natin kumilos talaga, mga minamahal, sa ating pag-asa po. Mga minamahal, sabi po ng banal na kasuratan na magkakaroon ng lindol, mga digmaan, mga minamahal. Ngunit sa mga anak ng mahal na Panginoon, sa katotohanan itong ministeryong ito, mga minamahal, may pangako po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mga nilingkod sa Kanya, sa mga natatakot sa Kanya,
naglilingkod sa katotohanan, mga minamahal. Hindi pwede magsinungaling ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Lahat tayo dito, mga minamahal, katulad ng ating mahal na kapatid, may karamdaman, may asma, mga minamahal. Nung pinanggaling din ako ng mahal na Panginoon sa aking asma, mga minamahal, nagalag ako ng labis, humayo ako ng humayo. Yung mga nahayuan kong may asma, mga minamahal, hindi po sila tumalima, hindi naniwala. Nung sila'y balikan ko, mga minamahal, ay wala na po, natigok na po sila, mga minamahal. Kasi yung asma, mga minamahal, wala pong kagalingan talaga yan, mga minamahal. Kung meron kang sakit sa puso, wala na, mga minamahal. Pag nahirapan ka sa paghinga, may sakit ka sa puso, talagang didbul ka, mga minamahal. Ngunit napakabait ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating kapatid. Nasira na naman po siya, mga minamahal. Yun po yung tungkulin natin, mga minamahal. Kung nasiran siya, tumalima, mga minamahal, yung kanyang asma, magmula bata hanggang sa magbinata siya, mga minamahal, hindi mapagaling ng doktor. Ngunit nung nasumpungan niya dahil sa pamamagitan po ng kanyang tito na nakakilala sa mahal na Panginoon, siya po'y tumanggap, nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, ang pangako ng Diyos, mga minamahal, na siya ang magpapagaling ng lahat ng ating karamdaman. Kaya po ang ating mahal na kapatid, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya manatili po tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, may katapatan upang kanyang kalinga ay manatili po sa ating mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya ang ating mahal na kapatid, natuwa at nagalak ng labis, maging pagpapaalad sa trabaho, mga pinagkaloob ng mahal na Panginoon, hindi sa kanang kanya. Dahil alam po ng Diyos ang pangailangan ng ating mahal na kapatid. Gumawa siya ng kapamaran, mga minamahal. Tinawagan po siya, mga minamahal, na hindi naman po siya nag-apply, mga minamahal. Sabi niya, mga minamahal, siya po itinaas ng mahal na Panginoon sa pamamagitan po ng pagbibigay ng may katapatan. Purihin ang ating dakilang Diyos ng buhay. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Bia Aquino po. Sundan po siya natin, beloved Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at dobleng paggalang po sa ating minamat at ginagalang na Pastor Weldes Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po bumabati sa lahat po ng pastor workers, elders na kapiling po natin ngayon. Maging sa inyo po, mga beloved kapatiran, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataong ito, mga minamahal na muli niya pinagkaloob sa akin upang siya aking pasalamatan sa mga oras na ito. Gayon din po, mga minamahal, may share ko lamang, mga minamahal. Andyan nga po na nagbabalik eskwela na nga po, mga minamahal, para sa aming second sem, mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, sa 7 araw na mayroon yung isang linggo, mga minamahal, alam niyo, mga minamahal, yung schedule ko, mga minamahal, sa pagpasok is Friday, Saturday, and Sunday, mga minamahal. Kung iisipin natin, mga minamahal, talagang napakalaking adjustment sa akin yun, mga minamahal. Andyan po na napakahirap para po sa akin, mga minamahal. Ngunit andyan po ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binibigyan niyo po ako ng kalakasan at paggabay at patnubay, mga minamahal. Gayon din po ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa karunungan na pinagkakalob niyo po sa inyong abang lingkod. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa mga pagpapala na ipinagkakalob po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa mga pagpapalang pisikal, pinansyal at material, at bagamat hindi man po karapat-dapat, ay ginawang karapat-dapat ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless po, mga kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo, mga minamahal. Galak tayo talaga sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ang ating mahal na kapatid, dahil sa kagalakan niya, sa kabutihan, pag-ibig ng mahal na Panginoon, siya po nagpagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tanging niyang may gaganti sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po, nangyari na naman, nagkaroon na po ng lindol. Ito lang po, mga mina, sa Masbate, magnitude 6 yung mga minamahal. Hindi na po biro, mga minamahal. Huwag na mangyari yung the big one, mga minamahal, kasi estimate po nila, mga minamahal.
Nasa 30,000 po dyan sa Metro Manila, mga minamahal, yung Marikina Port. Halos lahat ng buong mundo na po. Kumikilos na mga bundok sa pamamagitan po ng mga lindol na yan, mga minamahal. Huwag nawang mangyari po dahil matataas po yung mga building na yan. At saka yung Marikina Port, mga minamahal, nakakonekta po sa Philippine Port po yan, mga minamahal. Alam niyo po yung kumikilos, yung nasa Pampuyan, nasa hanging wall, yung hanging wall po ng port, yung po yung gumagalaw. Yung footwall, bali, banayad lang po yan. Pag bumagsak po yan, mga minamahal, yung footwall, banayad lang po. Ang babagsak talaga yung nasa hanging wall, mga minamahal. Yung Marikina na yan, yung laking pagbagsak niya, huwag na mangyari. Yung hanging wall po ng port ang kikilos dyan, mga minamahal. Kaya meron po yung katulad po nangyari sa atin dito sa Pilipinas. Yung nasa hanging wall po ang bumagsak, mga minamahal. Yung tulad po ng bagyo dito po sa atin. Diyan po sa amin sa Sambales, mga minamahal, nasa footwall po kami, parang duyan lang po, mga minamahal. Napakadelikado po talaga ng nangyayari ngayon, mga minamahal. Ngayon doon sa New Zealand, mga minamahal, hindi po biro yung nangyari sa kanila. Nananawagan po, mga minamahal, halos sa lahat ng mga bansa na tulungan sila. Hindi na po biro yung nangyayari dyan, mga minamahal, yung baha. Mga minamahal, yung mga nangyayari. Mga ulan lang, mga shear line, mga minamahal, mga habagat, mga minamahal, kikita nyo ba, 500 million ang nadadamage, saka maraming buhay po. Yan tayong magagawa po natin upang tayo may ingatan ng mahal na Panginoon. Kailangan maging tapat po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil ang Diyos ay tapat din sa kanyang pangako, mga minamahal. Tulad po itong ating pag-overnight na ito, mga minamahal. Talaga po mahigpit na binibili ng mahal na Panginoon na magpuyat tayo sa pagkatang panahon nga po ay mapanganib, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Romel Morante po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Weldy E. Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers at ganoon din po sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon. Sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At bago po ako magpasalamat sa mahal na Panginoon, ako po humihingi po ng kapatawaran sa mahal na Panginoong Hesus sa aking mga nagawa ko pong pagkukulang, sa hindi po ako nakasunod sa pinag-uutos po ng mahal na Panginoon sa akin na patutuo ko, na nagkaroon po ako ng hiya na sa aking pagpapatutuo ko. Sa mga oras pong ito, lubos po akong humihingi po ng kapatawaran sa mahal na Panginoon. Sa hindi ko po pagsunod ay ako po ay nalungkot na ilang araw po akong nalungkot dahil sa hindi ko po pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Yung patutuo ko pong yun, nahiya po ako dahil kasi po napakalit lamang po na patutuo po yun. Kaya yun po ay hindi ko po naipatutuo. Yung patutuo ko pong yun ay nung punta po ako ng bayan at sa aking pag-uwi ay yung aking motor ko po ay naubos. Konti na lamang po yung gasolina niya. Kaya iniisip ko po na ako na lamang po ay magtutulak na maglalakad. Ngunit yung natira na lamang po na aking pera ay 25 pesos. At salamat po sa mahal na Panginoon. Sinubukan ko pong makiusap po doon sa
mga empleyado po ng gasolinahan. Yun po ay pwede daw. Kaya salamat po sa mahal na Panginoon na ako po ay maulhating nakapaggasolina at nakauwi po ako sa amin ng maulhati. At bago po ako magpasalamat sa mahal na Panginoon Jesus, at unang-una po, pinapasalamatan ko po ang mahal na Panginoon sa pagtawag po sa akin ng mahal na Panginoon Jesus na ako po ay napabilang sa ministeryo pong ito. Amen. Praise the Lord. Thank you so much. Laking pasalamat ko po sa mahal na Panginoon. Yung aking mga bisyo ko po noon na pag-iinom po ng alak, yung po ay inalis ng mahal na Panginoon. Pagmumura po ay inalis din po ng mahal na Panginoon, at mga pagsisinungaling, ako po ay lubos binago ng mahal na Panginoon sa mga gawain ko pong iyon. Salamat po sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. Thank you so much. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon yung nung wala po akong gagastusin po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa, ay ako po ay nanalangin sa mahal na Panginoon at nagpuri. Salamat po sa mahal na Panginoon. Yung aking panalangin ko pong iyon, yung po ay tinugon po ng mahal na Panginoon. Ako po ay pinagkalooban po ng gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Ito po ay lubos ko pong pinapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon sa aming kinakain po sa araw-araw. Bawat oras pong kainan ay mayroon po kaming nakakain sa tulong po ng mahal na Panginoon at habag po ng mahal na Panginoon sa amin. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang pag-iingat po ng mahal na Panginoon sa amin, ng aking mga mahal ko sa buhay. Maraming salamat po sa mahal na Panginoon. At bago po ako magtapos, nais po naming mag-alay sa mahal na Panginoon Jesus ng papuring awit sa mahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord.
Dalangin mo, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas kailanman, di na mapapakan. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Pag-asa sa akin Praise the Lord. Hallelujah. di masayod ang pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas kailanman, di na mapapakan. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Sa aking naghihintay, di masayang ang pag-ibig mo sa aking pananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpapalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas kailanman, di na mapapakan. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang po. Amen po. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na para sa Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo sa papuring awit, alay sa ating dakilang Diyos na buhay. Malaman siguro, malamang ito ang dahilan mga minamahal. For God so loved the world and He gave His only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish and have an everlasting life. Malamang ito po yung dahilan mga minamahal. Na binigay niya ang kanyang bugtong anak kung sino man sumampalataya sa kanya hindi mapapahamak. Salita po ng mahal na Panginoon. Bakit marami napapahamak mga minamahal? Malamang ito yung dahilan mga minamahal, hindi sila maniwala. Ang ating pinakamamahal na Panginoon, siya ang Diyos na nagkatawang tao. Siya lamang tayong makapagliligtas sa tao mga minamahal, sapagkat walang binigay sa silong ng langit ugat kaligtas ng tao, kundi sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tapat po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pag lumapit po tayo mga minamahal, katulad ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, if any man be in Christ is a new creature, all things pass away, behold, all become new. Totoo po ng ating mahal na kapatid, binago po ang kanyang buhay, nagkaroon po siya ng kapayapaan, nagkaroon po sila ng pag-ibig sa loob ng kanilang tahanan. Kanyang mga panalangin sa kanilang problema, tinutugon ng mahal na Panginoon. Bagaman tayo nagkukulang, nagkakasala, tapat ang Diyos kung ating inahayag ang ating mga kasalanan, banal at tapat siya, tayo patatawarin. Mga minamahal, huwag lang po natin sadyain mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister ni Ida Bakuyag. Sundan po siya ng ating beloved brother John
sa bangal. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. At dobling paggalang din po sa ating beloved Pastor Wildis Almeda at di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Mabati rin po ako sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat ako po'y nabigyan na naman ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat ako po ay kinhabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na makilala ko po siya. Hallelujah, praise God, sapagkat dati po mga minamahal, ako po'y talagang napakahirap pong akayin sa ganitong gawain po mga minamahal. Kasi po, dati po mga minamahal, ako po sinisiran, ngunit ako po mga minamahal ay tumatanggi po mga minamahal. At nandyan po na dumating po ang panahon po mga minamahal na nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak na siya po ay tinubuan ng galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, talagang nakita ko po sa aking beloved kong anak na talagang hirap na hirap po mga minamahal. Isipin niyo po mga minamahal, 1 taon pa lamang po ng aking anak po mga minamahal nung siya po ay dapuhan ng sakit na yan sa kanyang buong katawan mula ulo hanggang sa kanyang talampakan po mga minamahal. Dinalo ko po ito sa doktor po mga minamahal. At nandyan na sa dako ng San Lazaro Hospital, specialist ang doktor na po ang tumitingin sa kanya po mga minamahal. Nandyan po mga minamahal na wala pong kagalingan po mga minamahal. Bagamat nandyan yung mga gamot po mga minamahal na ginagamot ko po, napakaliit na yung ointment po mga minamahal na gamot. Ito po ay talagang nandyan na wala pong natamo na kagalingan po mga minamahal. Bagamat ang mamahal ng mga gamot na yan, hallelujah, praise God. Subalit talagang nandyan na bigo po ako mga minamahal sapagkat kahit na ginawa ko na po lahat ang kaparaanan na itinuro po sa akin, nandyan na nakita ko po ang aking anak na lalo pong lumalala po yung kanyang karamdaman po mga minamahal na galis. Tunay nga na nung nalala ko po ang isang kapatiran po mga minamahal na nag-share po sa akin po na dito po sa gawang ito po mga minamahal. Anumang klaseng karamdaman ay kayang pagalingin po ng mahal na Panginoong Yesus. At ako po ay sumubok po mga minamahal. Araw ng linggo po nung ako po ay lumapit po sa kanila na sumama po ako. Nagkusa na po ako mga minamahal na lumapit po sa kanila at sasama po mga minamahal. At tunay nga po na araw na linggo po yun mga minamahal sa dako po ng Marikina. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat nga pong mga pinapatotoo niya po sa akin po mga minamahal. Talagang napakinggan ko nga po mga minamahal yung mga sarit-saring mga patotoo po mga minamahal na ganito po mga minamahal na talagang tunay na ang Diyos. Sabi ko, grabing namangha po ako mga minamahal. Talagang kasi noon ko lang talaga na nakita po mga minamahal. Talagang grabe sabi ko po mga minamahal na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus sapagkat nung matapos po ang banal na gawain po mga minamahal at tinanong po kung sino yung mga tatanggap po mga minamahal at talagang ako po'y tumanggap po mga minamahal at nandiyan na rin po na tinanggap ko na rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. Tunay nga po mga minamahal na sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawain ito po 3 beses sa isang linggo po mga minamahal na ako po'y dumalo. Alam niyo mga minamahal, sa kabagan ng mahal na Panginoong Yesus, wala pa po ako 1 buwan na dumadalo po mga minamahal. Tunay nga na ang karamdaman po ng aking beloved kong anak na punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan. Ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Halagang napakabait ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat nandyan din po na mahina rin pong aking baga noon po mga minamahal. Nandyan na dumalo lang ako ng dumalo po sa banal na gawain ito. Talagang kinahabagan din po ako mga minamahal sapagkat ako rin po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, nandiyan yung mga himala na pinakita ng mahal na Panginoon
sa aming buhay po mga minamahal. Aking anak po mga minamahal na grade 5 pa lamang po mga minamahal na siya po mga minamahal yung nabali po yung kanyang kamay po mga minamahal sa kanyang paglalaro ng soccer po mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, nung habulin niya po yung bola po mga minamahal, hindi niya po namalayan at napansin po mga minamahal doon po sa kanyang pagtakbo po mga minamahal, nung habutin niya po yung bola po mga minamahal, yung kanyang kamay po mga minamahal, naipasok niya po yung doon po sa butas po mga minamahal, yung kanyang kamay nung abutin niya po yung bola po mga minamahal. Talagang nandyan na nabali po ang kanyang kamay po mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, dinala ko po ito sa bulingit po mga minamahal. Talagang nandyan na sabi nung in-x-ray po mga minamahal, talagang nakita po, 2 beses po in-x-ray po yung mga minamahal. Nakita po doon sa x-ray po yung buto po dito po mga minamahal sa kaliwang kamay niya po mga minamahal. Talagang kitang-kita po sa x-ray po mga minamahal na naghiwalay po ito mga minamahal. Kasi po umusli po yung kanyang kamay po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na sinabi sa akin po mga minamahal ay nandiyan na simintuin po mga minamahal hanggang sa yung mga panahon na yun po mga minamahal, kulang po yung aming pinansyal para pangpa-siminto po mga minamahal. At nagpaalam po ako sa doktor po mga minamahal na uuwi na lang po kami mga minamahal. At ako po mga minamahal, ang sabi ng doktor po sa akin na yung anak mo, sabi niya, hindi yan pilay. Bali yung kanyang buto kailangan talagang ito po'y simintuhin, sabi po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dahil wala po akong magagawa po doon. Talagang nananalangin na lang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, na ang mahal na Panginoon na po ang bahala po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na umuwi po kami sa bahay po mga minamahal. Kasama ko po yung aking beloved kong anak. At yung pong x-ray po, yung ng x-ray po mga iniwan ko na lang po doon sa doktor po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tunay nga na yung kamay ng aking anak po mga talagang makita mo po, magang-maga po ito mga minamahal, mula dyan sa may kamay hanggang dito sa may braso po mga minamahal. Talagang nandiyan na awang-awa po ako sa aking anak po mga minamahal. Ngunit talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Dahil hindi ko na po ito pinasiminto po mga minamahal. Meron po akong kakilala po doon sa amin po mga minamahal na marunong din po itong maghilot po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal na dinala ko po ito doon po mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, nung naibalik po mga minamahal yung buto po mga minamahal na nakausli po mga minamahal, ang sabi ng hilot po mga minamahal, kailangan painumin mo ng gamot ito, sabi po mga minamahal. Sapagkat itong anak mo, sabi niya, talagang bali yung kanyang buto niya, sabi niya, baka ma-infection, sabi po mga minamahal. Ngunit ako pinanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, sapagkat mula nung kami po nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, ni isang katiting na gamot po, hindi po kami umiinom po mga minamahal. Ako po'y nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, at talagang idinadalo ko po sa banal na gawain po mga minamahal, at sinasabayan ko rin po ng pag-aayuno po mga minamahal. Alam niyo po sa aming baryo po mga minamahal, inuusig po nila ako sapagkat kapag hindi mo pinainom ng gamot yung anak mo, mabubulok yung sabi po sa akin. Bahala na ang ating pinakamamahal na Panginoon, sabi ko po mga minamahal. At alam kong hindi ako pababayaan ng mahal na Panginoon, sabi ko. Amen. Praise the Lord. Tunay po mga minamahal na. Alam niyo mga minamahal, sabi po nila, aabot ng buwan yan kung hindi mo yan, sabi po. Alam niyo po mga minamahal, nanampalataya po ako ng 100% sa mahal na Panginoon na siya po mapagaling ni Praise God.
Tunay nga po mga minamahal na hindi po ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sapagkat po mga minamahal, yung sinasabi nilang bibilang ako ng buwan po mga minamahal. 3 weeks pa lamang po mga minamahal. Ito po ipinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, dahil yung kamay po niya, mga minamahal, nakita ko po talaga na yung buto po mga minamahal talagang umusli yan. Talagang kasi nung binalot po nila yan, mga minamahal, talagang nandyan yung sugat po mga minamahal. Nung tanggalin ko na po yung ibinalot po sa kanya po mga minamahal, yung kasi binalutan po ng bandage po para hindi po umikot-ikot yung kanyang kamay po mga minamahal. Nung binuksan ko na po ito dahil nakita ko po na umimpis na po mga minamahal, nawala na po yung pamamaga po mga minamahal. Talagang tunay na akala mo mga minamahal, ito po ay tinahi. Tunay na napakabuti ng mahal na Panginoon sapagkat bumalik po sa dati po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Kaya ganun po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Isa pa po mga minamahal, nakaraan na naman taon po mga minamahal, nagkaroon po siya ulit ng pigsa po sa kanang kamay naman niya. Ay talaga nga po mga minamahal, grabe po mga minamahal, dahil ang laki-laki po mga minamahal, talagang makita po mga minamahal. Grabe talagang napakabait ng mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God, hallelujah. Sapagkat nagkaroon nga po ng krusada po dito po sa San Carlos po mga minamahal. Di po ako nagkakamali po, 2006 po yun mga minamahal. Talagang nansan po mga minamahal na yung kamay ng aking anak talagang, ito po ay talagang magang-magang. Sabi po nila, ipasilatan ko na daw ito sa doktor po, sa hospital po, sa Bulingit po mga minamahal. Ako po nananampalataya ulit sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na wala pong imposible po mga minamahal. Alam niyo po, dila na ako po sa krusada po mga minamahal. Nung pangatlong krusada na po mga minamahal, hallelujah, praise God. Talagang tunay po mga minamahal na hindi ko po inaasahan po mga minamahal na nung pagkatapos na po mga minamahal, matatapos na po, talagang nandiyan nagpapalehans na po mga minamahal. Alam niyo po yung kanyang bigla po mga minamahal, ito po'y biglang pumutok po ito mga minamahal, hallelujah, praise God, na talaga nga po mga minamahal, yung grabe po, excuse me po sa makain po mga minamahal, ito po'y napakaraming nana po mga minamahal na natanggal po mga minamahal sapagkat nung pag-uwi namin sa bahay talagang dire-diretso po ito mga minamahal na talagang umaagos po yung nana po na napakarami po mga minamahal. Kaya hindi ko rin po ito talaga dinala po sa doktor o pinalinis man po mga minamahal. Ako na lamang po ang naglinis po mga minamahal at tunay nga po na yung pinanggalingan po ng pigsa po ito po ay nabutas po ito mga minamahal. Ngunit kay buti ng mahal na Panginoong Yesus pagkat nung ito po mga minamahal inilinis ko lang at talagang nandyan na binalot ko lang po ng malinis na lampin po mga minamahal na matagal, mga inabot po ng mga 2 weeks po mga minamahal. Nung tignan ko po mga minamahal na nung magaling na po sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus talagang nung buksan ko po ito mga minamahal para ito ulit na tinahi po mga minamahal. Akala mo po mga minamahal na hindi po nagkaroon ng sugat. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus sapagkat itong mga pinapakita niya po sa akin po mga minamahal. Ito na ito pinagpapatatag po sa akin pananampalataya po mga minamahal. Lalo na po mga minamahal, ako na po mga minamahal ay nakunan na 1 linggo po ako mga minamahal na talagang nandyan na nag-bleeding po ako mga minamahal. Talaga nga po mga minamahal, kay buti ng mahal na Panginoon Jesus. Bagamat bulok na po yung pito sa akin, sinapupunan. Talagang nananampalataya po ako sa malabay no na wala pong imposible ng pito sa yan po ipalalabasin ng mahal na Panginoon Jesus. Tunay po mga minamahal, praise God na nandiyan po mga minamahal na ako po ay nagburi at nanalangin na ng palataya lang po sa mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, nung pagdalo ko po dito po, linggo yan, mga minamahal. Tunay nga na, dito po dyan po sa may CR po yan talaga. Lumabas po yung pitos ng mga minamahal. Nung ako po ay mag-CR po mga minamahal, talagang kaibuti ng mahal na Panginoong Jesus. Dahil hindi na po ako naraspa po mga minamahal. Sana pinag-ingatan po po ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord, thank you so much, Lord Jesus. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala niya, ipinagkaloob niya po sa amin.
Alam niyo po, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na hanggang sa mga oras na po ito, mga minamahal, ginagamit po ako bilang mga awit sa kanyang banal na lubusan. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng kapurihan po salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ayon sa pananampalataya po natin, mga minamahal. Huwag po tayo mag-alinlangan. Katulad ng ating mahal na kapatid, sumampalataya po siya, mga minamahal. At yung pananampalataya mo, mga minamahal, magkakaroon po ng katugunan ito, mga minamahal. Napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat kung tapat po tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon, mga minamahal, magiging utusan lang po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang may likha ng langit at lupa, magiging utusan natin, mga minamahal. Yun po yung katotohanan, mga minamahal. Maging tapat lamang po tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. At tapat din siya, mga minamahal, sa kanyang pangako, mga minamahal. Kung may mga karamdaman tayo, inuutosan natin mahal na Panginoon, pagalingin tayo, mga minamahal. Kung may pangangailangan tayo o mga problema, inuutosan natin mahal na Panginoon. Nalutasin yung mga problema natin, mga minamahal. Lahat ginagawa talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon, kaya wala pong dahilan upang mangin at malupaypay tayo, mga minamahal, sapagkat siya nga po ang may likha ng langit at lupa na lumikha sa atin. Kaya po wala po tayong may idadahilan, mga minamahal. Kaya lahat ng panalangin ng ating mahal na kapatid, mga minatinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Minsan sa atin, mga minamahal, yung mga nagkukulang na, mga minamahal, tayo pinapapalanan, mga minamahal, sapagkat inaanap nga ng ating pinakamamahal na Panginoon yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Kung tayo po lang hindumadal gumaganap ng kalooban ng mahal na Panginoon, wala pa yung mga karamdaman, mga minamahal. Kasi kumplito yung pag-ibig mo na pinapakita mo sa mahal na Panginoon. At kung nagkukulang, nagkakasala ka, mga minamahal, talaga pong paalanan ka, mga minamahal, kundi makuha sa mga lians, hindi makuha sa panalangin, hindi makuha sa pagpupuri. Samahan mo na po ng pag-aayon, tiyak, gagaling at gagaling ka. Lakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali-tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother John Sabangan. Sundan po siya ng ating beloved Sister Abilina Rosario. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Beloved Brother John Sabangan po. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeida at ganoon din po sa ating malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyo mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli siya ng papurit pasalamat. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng krusada sa dako ng Luneta, na kasalukuyan ako'y nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan. Kaya nung ako'y napagawi dito sa ganitong gawain, ganun na lamang po yung pagtataka ko dahil sa mga uri ng kanilang pagpupuri. Sabi ko, bakit parang kakaiba? Sabi ko, dahil sila ay nagpapalakpakan, nagsasayawan, umiiyak sila. Sabi ko, samantalang doon sa aking nakagisnang reliyon ay talagang upo ka lang, sandali lang, tapos pwede ka nang lumabas. Ngunit sabi ko, kaya nung nagaway ako rito, ganun na lamang po ang aking pagtataka. Ngunit
nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang ako'y mamulat sa katotohanan. Kaya nung talagang sinundan yung gawain nito, sabi ko nandito ang pinakamamahal na Panginoon Hesus sa gawain na to. Ito yung pinagpalang gawain, sabi ko, kaya hindi ako naglingat na dumalo ng dumalo hanggang sa ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko sa aking sarili na grabe yung mga patutunan nila dito. Sabi ko sa aking sarili na nandyan na sila'y hindi gumagamit talaga ng gamot, pero yung kanilang mga nababanggit na mga sakit nila ay grabe. Sabi ko, yung mga bulag, pilay, sila'y nakakakita, sila'y nakakalakad, yung mga kanser na pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya pinagpatuloy ko ang pagdalo dito sa gawain na to. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na isa ako sa pinili niya upang maglingkod sa Kanya. Amen. Kaya Praise the Lord. nung una, ganun din na sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, talagang nandyan din ng hirap, talagang nandyan na tayo nagtiis hanggang sa ako'y nagtiis talaga na sa gawain ito. Kahit saan pumunta, talagang sinusundan ko ang gawain na ito. Sabi ko isang araw, ako'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon at sabi ko, mahal na Panginoon, kung talaga totoo ka sa gawain na ito, sabi ko sa mga patutunan nila, gusto ko rin mapatunayan sa aking sarili na baguhin mo rin ako dahil ako'y talamak na sugarol noon. Talagang grabe rin yung pagtaya ko ng loto, magamat halos 1/4 ng aking sweldo ay napupunta doon sa aking mga bisyo. Talagang hindi ko rin yan maiwasan kahit ganun lang yung pangako ko sa sarili ko na ako'y magbabago, ngunit hindi ko kayang baguhin ang aking sarili. Kaya nung talagang ganun na lang lagi talagang ako'y pinagpala ng Panginoon dahil sa pagdalo ko ng pagdalo, yun po ay unti-unting inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa paalala sa akin. Talagang nandyan na pinalalahanan din po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa nagbawas po ako ng pagdalo ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kabilin-bilinan po ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Yun po ay ginawa ko lang na 1 beses. Ako'y nagsandi Christian na lamang po. Ngunit sa katagal-tagalan ko yung ginawa, yun po ay hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako'y kanyang pinaalalahanan. Nagkasakit po ako ng talagang nandyan na mataas ang aking BP. Na-diagnose ako ng 2011 at ako'y na-mild stroke pa. Na-confine ako sa ospital ng 1 linggo. Magamat pilit kong ako'y lumabas na sa ospital dahil parang kahit na pinapainom ako ng gamot, bakit sabi ko yung aking BP hindi siya nag-stable, kaya sabi ko sa bahay na lang po ako magpapagaling hanggang sa pinayuhan ako ng doktor na sige, papayagan kitang sa bahay ka magpagaling, ngunit bibigyan kita ng gamot na iyong iinumin, sabi niya sa akin, ng 1 buwan lang muna. Kaya nandyan na binigyan ako ng reseta at binili ko yung gamot na yun bago ko lumabas sa ospital. Ngunit hindi ko pa man nauubos yung gamot na yun. Ako'y bumalik sa doktor na aking nagreseta sa akin dahil sa patuloy ko ng pag-inom ng gamot, ako'y nahihirapan pong huminga. Pati yung dibdib ko parang pinipisil kahit sa munting paglunok ko ng tubig, yun po ako'y nahihirapan. Kaya sabi ko, Dok, bakit ganito yung nararamdaman ko? Tapos hanggang sa tinignan niya muli yung aking BP, sabi niya mataas pa rin, hindi pa rin nagbago. Kaya
baka hindi nga masayo hanggang sa pinalitan niya na lang ibang brand yung aking inumin. Ngunit bago ako lumabas doon sa clinic, talagang nandyan na naisip ko yung pagkukulang ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nanalangin, sabi ko sa aking sarili, total Wednesday service naman ngayon, sabi ko ako'y tutuloy na lang sa gawain at ako'y mananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, ibalik mo lang muli yung physical kong pangangatawan. Ako po'y maglilingkod muli sa iyo. Pagilingin mo lang ako, sabi ko. Kaya ng pangako ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, hanggang sa hindi ko na yung binili yung pangarawang reseta, dumalo na lang ako. Ngunit pagdating ng overnight, alangan na naman ako dahil kabilin-bilinan kasi ng doktor na bawal daw akong magpuyat dahil sa pagpupuyat, yun po ay hindi maganda, sabi niya, dahil imbis na bumaba yung dugo mo, yun ay lalong tataas yan, sabi niya sa akin. Kaya nung pagdating ng overnight, ako naman po nanalangin muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Inilagak ko lahat ng aking kabalisahan sa kanyang banal na paanan. Kaya pagdating ng overnight, sabi ko, madaling araw para wala naman akong gaanong nararamdaman, okay lang naman yung pakiramdam ko sa katawan ko hanggang sa tinuloy-tuloy ko na yung ganung gawain hanggang sa pinagpatuloy ko yung 3 beses na pagdalo bagamat kahit napakaraming mga kahit napakaraming kong gawain, talagang yan po ay pinagliliban ko muna, inuuna ko muna yung gawin ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil maisip ko lang yung kabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Wala akong sapat na dahilan para hindi ako magpatuloy sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa ngayon, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, na nandito ako sa iyong harapan, talagang nandyan na nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan din na sa aking mga pamilya, talagang nandyan na talagang ako'y inuusig nila dahil sa amin po, ako lang yung nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan din yung na nagtatakas din sila sa akin na bakit hanggang sa gabi daw ako'y nagsasamba, ngunit hindi ko na lang yan sila pinapansin hanggang sa patuloy ko pa rin yung ginagawa ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa mga nagdaang pandemya, nandyan na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila niyang pag-iingat mula sa aking bilabad na asawa na nasa ibang bansa, sa aking mga bilabad anak. Kaya ang lahat ng kapurihan ay pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Alam niyo po mga minamahal, batid na mahal na Panginoon kung yung unang pag-ibig mo mga minamahal ay ibabalik mo mga minamahal. Ngayon kung yung unang pag-ibig mo at hindi mo ibabalik mga minamahal, kung gusto po natin umabang buhay natin mga minamahal, kailangan tuloy-tuloy po yung unang pag-ibig natin. Sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan mga minamahal, ibinibigay kay Satanas ang katawan upang maligtas ang kaluluwa, upang ipaganda sa araw ng paghuhukom. Yun po yung mga minamahal, kaya huwag po tayo mag-isip mga minamahal na tayo po yung unang pag-ibig natin, mga minaiwanan po natin. Kasi batid ng mahal na Panginoon na mayroon yung hindi magpapatuloy, yan na po magaganap yung salita ng mahal na Panginoon na binibigay kay Satanas ang katawan upang maligtas ang kaluluwa, upang ipaganda ito sa paghukom. Kaya mayroon po tayo mga kapatid na mga bata pa, kinukuha na ng mahal na Panginoon. Kaya mahirap pong iwanan po natin yung unang pag-ibig natin. Alam ng mahal na Panginoon na ibabalik ng ating kapatid yung unang pag-ibig niya, mga minamahal, at yun po yung naganap. Hanggang ngayon,
binibigyan siya ng malusog malakas na pagkakatawan, pinagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tumayo po tayo mga minamahal. Kasamahan po natin ang ating mga minamahal na mga awit. Praise the Lord. Samahan po natin. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Tataas yung ilang banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Pagkakutan kita, Panginoon, sa kabutihan. Let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the Beloved Youth and Singles Choir. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord. I can do all things with you gives me strength. Nothing is impossible to you. Blind eyes are open, strongholds are broken. I'm living by faith. Nothing is impossible.
natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga beloved choirs sa kanilang papuring awit na alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At talagang kakaiba talaga yung ating nararanasan, nararamdaman ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang ating dakilang Diyos. He is our God alone. Amen. He deserved the glory and praise. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang tunay na talagang nararamdaman natin ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at aking pinapaabot ang dobling paggalang, mapagpalang madaling araw sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida na hindi natin makalimutan. Amen. Praise the Lord. At mapagpalang umaga sa bawat isa sa atin, sa inyong lahat, mga minamahal, mga ginigiliw na kapatiran, sa ating mga beloved bisita. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, saan man kayo dako ng Mundo, Luzon, Visayas and Mindanao, maging sa iba yung dagat. Pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at kayo po ay manatiling nakasubaybay at nakaantabay dahil talagang marami pa po tayong mapapakinggan na mga buhay at pinagpalang patotoo ng ating mga pinagpalang mga kapatid at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mapagpalang umaga sa ating lahat at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang sa bawat isa sa atin na talagang gising na gising ang ating diwa dahil nais ng ating dakilang Diyos na bawat isa sa atin na talagang taglay natin mga minamahal ang kagalakan na nanggagaling sa ating puso dahil nais ng ating dakilang Diyos na tayo ay mayroong sakdal na puso, mga minamahal, na ating bigyan ng kaluwalhatian ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa ating pagpupuyat ngayon. Talagang ito ay kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at binibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Abilina Rosario. Ating pakinggan po ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo at itong mga ating mapapakinggan na kanilang patotoo ay talagang magbigay kalakasan sa bawat isa po sa atin. Kaya tayo po ay manatiling gising. Amen. Praise the Lord. At atin pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Pedro Rosario. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ang
ang pinakamataas na pagpupuri, paglolhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa mga di nalilimutan turut aral na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa bumubuno beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers. Hallelujah, praise the Lord. Sa iyo rin po mga kapatiran, datihan o baguhan man. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talaga, maipahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po, pag yan ay sinusumpong ng panakit ng ulo ko, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Ngunit nung naiswitch ko po yung television, tamang-tama po ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talaga nagkaroon po ako ng pananampalataya. At hindi nagtagal na hinanap po namin ang gawaing ito. Natagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, stand pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talaga napagabay talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil hallelujah, praise the Lord. Nung nagtitinda pa po ako dyan sa lumang palengke, talagang hallelujah, tama-tama po, mamili po kami sa Ordaneta. Talagang paharap na po kami dito sa amin. Talagang may humaharipas ng baka. Talagang sasalpok na po kami sa baka. Hallelujah, nung napasigaw na lamang po ako ng hallelujah, praise the Lord. Talagang pinag-ingatan po na kami ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil hallelujah, talagang pag minsan yung aking mahal na anak nag-encounter po sila ng disgrasya, talagang hallelujah, sumalpok sila ng aking mahal na anak. Hallelujah, tumilapon lamang po sa gilid. Talagang nibukol, gasgas ay wala po siyang natamo. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil pinag-ingatan po siya ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa aming buong sambahayan. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide namin pangangailangan sa araw-araw. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Abilina Rosario sa kanilang buhay at pinagpalang patotoo na talagang ang ating beloved kapatid, mga minamahal na talagang siya ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan po ng TV program ang ating banal na gawain na napanood ang pangangaral ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Wildy Estrada Almeida at doon nagkaroon ng pananampalataya ang ating beloved nanay na sa kanilang pagdalos sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at yung kanyang
pananampalataya ay talagang lumagong mga minamahal dahil totoo yung sinabi ng salita ng ating dakilang Diyos na sa pamamagitan ng pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos ay doon natin nakukuha ang ating pananampalataya. Amen! At maging sa bawat isa sa atin noong una na talagang tayo ay talagang nakakilala sa ating dakilang Diyos ay maging ang ating pananampalataya ay lumago ng lumago. Bakit mga minamahal? Dahil sa ating pakikinig at pakikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil ang salita ng ating dakilang Diyos ay talagang ito ay makapangyarihan, ito ay nagbibigay kagalingan sa ating mga karamdaman at nagbibigay ng kapayapaan. Amen. Ang ating beloved nanay talagang nandyan ang talagang kanyang karamdaman, talagang sakit sa ulo na kung aking titignan kung masakit ang ating ulo, ay talagang hindi ka makapag-trabaho ng maayos. Ngunit purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating beloved nanay, mula nung sila ay dumalo, mga minamahal, sa ating banal na gawain at siya ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating beloved nanay, yung kanyang pananakit ng ulo ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ganyan ka-powerful ang salita ng ating dakilang Diyos na talagang sa ating patuloy na pagsunod sa kanyang kalooban, talagang tayo ay talagang pagagalingin sa ating mga karamdaman. At hindi lang yun mga minamahal, maging sa kanilang buong sambahayan ay talagang kasama ng ating beloved nanay na talagang dumadalo at naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam natin na sa ating patuloy na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, alam natin sa bawat isa sa atin, sa ating buhay, talagang marami tayong pangangailangan. Amen. At sa buhay ng bawat isa mga minamahal, alam natin na talagang wala tayong ibang mapupuntahan, wala tayong ibang mahihingan ng tulong, walang iba kundi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin munang palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na po nga ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Pedro Rosario at sundan po siya ng ating beloved sister Reza Briones. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot po ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon po na di po natin malilimutan ang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon po sa ating buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral worker, maging sa elders, mga instrumentalists, hallelujah, at sa inyo rin po mga beloved na minamahal na kapatiran, baguhan, datihan. Magandang pinagpalang umaga
po sa ating pong lahat. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Hesus na itunay po noong araw na hindi pa po ako nakilala sa mahal na Panginoon Hesus ay marami po akong bisyo na hindi kaaya-aya sa harapan ng mahal na Panginoon Hesus, maging po sa aking karamdaman, hallelujah, na nagpahirap sa akin nung pinata po ako, hallelujah. Kaya tunay po, nung makilala po namin ang mahal na Panginoon Hesus sa pamagitan po lamang po ng panonood ng TV. Ang aking babae, siya po ang unang nakasumpong sa TV, na ito na po yung kanyang TV, tunay po noon. At sabi po niya sa akin, sabi niya, tinan mo yung mala pastor, talagang nangangaral po ng ibol yung kaligtasan, talagang ibang-iba po ang mala pastor dahil po ang kanya pong pangangaral talagang tunay po may prueba at ebidensya na naglalaki po ng kaginawaan sa ating buhay. Hallelujah. Kaya hindi nagtagal po kami pong hinanap ang gawain po natin sa nasumpungan po namin ang gawain sa TV. Tama-tama po noon, year 1999 po noon. Unang linggo ng January, kami po'y nagayak na magsimba sana kami sa Dabuhaning Lehiyon. Ngunit sa amin pong paglalakad, dahil malapit lang po kami sa bayan, hallelujah, ay napadapa ko sa ating pong gawain dyan sa may Lukban, hallelujah. Tama-tama po pagpasok po namin sa pinto ng ating gawain, sinalubong po kami ng isang brother, si Brother Anthony Kukautani, hallelujah. At kami sinabayan at papasok sa ating pong gawain. Tama-tama po, nag-aawitan po ng joyful, pagkatapos ng joyful solemn, hallelujah. Sabi ko sa aking sarili, hallelujah, ay ang gawain po natin talagang iba-ibang po sa lahat, hallelujah. Dahil po, amin pinili pong nasubaybay ang gawain, hallelujah. Sikta denominasyon, hallelujah. Talagang ang gawain po ng Jesus Memorial Crusade talagang ibang-iba po sa lahat, hallelujah. Kaya hindi nagtagal po pagkatapos po ng gawain, kami po'y muli na nilapitan ng ating beloved Anthony Kukautani kung kami po'y magpautismo. Tunay po, wala po kaming alinlangan. Kami po'y nagpautismo. Tinanggap po namin ang kapangyarihan ng pinakamamahal na Panginoon Hesus at pagkaahon ko sa tubig, hallelujah. Talagang laging gulat ko po dahil po nagkaroon ako ng kagiyahan sa aking buhay na may kalaki po ng puso't isipan, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon Hesus na tunay po sa amin pong patuloy na pagdalo ng 3 beses sa isang linggo, hallelujah. Yung aking mga bisyo, aking naramdaman, tunay po, ako po'y binago at pinagaling na mahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Maraming salamat po sa mahal na Panginoon Hesus na tunay po yung nung araw na malilit pa po yung aking mga anak na yan, hallelujah, talagang sakitin po sila. Hindi silang anim po yan, mga anak ko yan, na talagang nagkakasunod-sunod sila ng kanilang sakit, hallelujah. Tunay po nung sa amin pong patuloy na pagdalo, hallelujah. Pag dumalo ko pa ng linggo, hallelujah, talagang sabi ko sa mga linggo na pagkatapos po ng gawain, tunay po yung aking mga anak na yan, sila po silang nililihan. Tunay po ang mahal na Panginoon talagang andyan po ang pagbigay ng mahal na Panginoon ng kagalingan sa kanilang sakit, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon Hesus sa lahat ng
biyayang pinagkakalob sa amin, maging sa pagpapalang financial, hallelujah, hallelujah, maging sa spiritual na pagpapala, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoong Hesus, na tunay po pinasalamatan ko ang mahal na Panginoong Hesus sa ngayon, hallelujah, dahil po nagkakaedad na po ako sa susunod na buwan. Talagang madadagdagan ko yung aking edad, hallelujah. Kaya sabi ko sa mahal na Panginoon, bangag maraming pagsubok na dumarating po sa amin. Sabi ko sa mahal na Panginoon, hallelujah, na ang pagsubok na yan ay dyan po kami tumatatatag, hallelujah. Kaya sa amin pong pagdalo ng pagdalo, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon Jesus, maging sa pag-iingat sa akin. Dahil po, ang trabaho ko po ngayon, dahil hindi na po ako nakakapag-drive ng 4 wheels, aking pinapasada po yung aking tricycle, hallelujah. Ngunit salamat po sa mahal na Panginoon, dahil po sa buong araw, hindi ko isasagad yung aking pamamasada, dahil po pag mainit na po, nasa bahay na po ako, hallelujah. Kaya sabi ko sa mahal na Panginoon, salamat po sa mahal na Panginoon sa lahat ng biyayang pinagkakalob sa amin, maging sa pagpapalang pisikal, maging sa pagpapalang spiritual, hallelujah. Kaya salamat, maraming salamat po sa mahal na Panginoon Jesus sa lahat ng biyaya, hallelujah, na pinagkakalob sa amin, hallelujah. Kaya salamat. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pasasalamat, pagdadakila, pagsamba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Pedro Rosario na talagang ang ating dakilang Diyos ay napakabuti po sa kanyang buhay. Amen. Talagang nandyan mga minamahal ang paggabay ng ating dakilang Diyos. Amen. Na talagang sa kabila ng kanilang edad, na masasabi natin na sila po ay kabilang na sa mga senior citizen, ngunit sila mga minamahal ay talagang patuloy na talagang naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, patuloy na sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Dahil kung ating titignan mga minamahal, na sinabi ng ating dakilang Diyos na sa ating patuloy na pagsunod sa kanyang kalooban, ang kanyang pangako na dadami ang ating kaarawan at ang taon ng ating buhay ay talagang magsisidami. Amen. Maging sa bawat isa sa atin mga minamahal na talagang sa taon ng ating buhay, sa ating mga kaarawan, ang pangako ng ating dakilang Diyos na ang sabi na talagang dadami ang ating taon, ang ating mga kaarawan. Kaya sa buhay ng ating beloved tatay na talagang ang kanyang panahon ay ibinigay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil ito po ay napakahalaga mga minamahal, na yung kalakasan natin na taglay mo, taglay nating lahat, napakahalaga na ito ay magamit natin sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil alam natin sa buhay natin, sa buhay ng bawat isa, alam natin na ang ating buhay, ang buhay ng tao mga minamahal ay may hangganan. Ano yung sinabi mga minamahal ng Ecclesiastes ng Kapitulo 12 ng talatay 13, na ang sabi na ito ang
wakas ng bagay, lahat ay narinig, ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Amen. So napakalinaw mga minamahal pala na sa ating buhay, lahat may hangganan, lahat ay mayroong kawakasan. Lahat ng tao na nabubuhay ay ayon dito sa ating nabasa na mayroong kawakasan. Amen. Kaya napakahalaga pala na yung ating buhay ay talagang ibigay natin yung panahon natin sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos dahil alam natin na dito sa ating nabasa na lahat ay may kawakasan. So ibig sabihin mga minamahal, bago yung kawakasan ng ating buhay ay alamin natin yung kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na yung ating kawakasan na alam natin na darating tayo doon at yung kawakasan na yun hanggat tayo ay malakas na malakas pa at buhay na buhay pa ay paghanda na natin yung sinasabi ng salita ng Diyos na kawakasan. At pag dumating yung kawakasan na yun, alam natin na tayo ay talagang doon sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Risa Briones at sundan po siya ng ating beloved Brother Norman Entrada. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating mga beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Unang-una po sa lahat, sa aking panibagong taon ng aking buhay na kanyang pinagkaloob dahil kahapon po mga minamahal ako po ay nagdaos ng aking kaarawan. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan Praise sa ating the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Hesus. Sa kabila po ng mga pagsubok at mga problema pong dumating sa aking buhay, tunay na po, ako po ay kanyang kinahabagan at kinawaan, ginabayan sa lahat po. Kaya nanatiling nakatayo at malakas po. Kaya labis pong pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung babalikan ko lang po yung year 2021 po kung saan kasagsagan po ng COVID-19 mga minamahal, andyan po na ako rin po ay nagkaroon ng mga sintomas mga minamahal. Andyan po nakala ko po ako po ay mawawala na sa mundo dahil talagang dumating po sa point na hirap na po akong huminga at talaga pong nangihina na ako, hindi na po ako makapagsalita mga minamahal. Andyan po na kabilaan na po yung nag-a-advise sa akin na ako po ay magpo-hospital na, magpatawag na daw po ako ng ambulansya at kung ano-ano pang sinasabi nila mga minamahal. Subalit ako po ay nanatili sa aming tahanan at nanalangin po ng taimtim sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Humingi po ng tawad, nagpuri po bagamat ako'y nangihina at andyan po na ako'y kanyang kinahabagan at tunay na ako po'y pinagaling niya sa aking karamdaman. Kaya labis pong pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan rin po mga minamahal na after naman po na ako'y magkasakit noon, ang aking naman pong beloved mother ay nagkasakit rin po. At sa kasamaang palad po siya ay kinuha na ng ating mahal na Panginoong Hesus noon. Andyan po na tunay po ako'y nalungkot mga minamahal sapagkat dahil nga po kasagsagan po ng COVID-19 noon, wala po sa piling kong aking mga kapatid. Nag-iisa po ako dito kasama ng aking mga anak at ng aking beloved husband. Andyan po na tunay na ako po ay nanghina rin noon mga minamahal. Subalit,
dahil sa binigay po na comfort ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, andyan po na tuluyan na po nawala ang sakit na dulot ng pagkawala ng aking mahal na ina. Kaya labis pong pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagtuturo niya po sa akin na magsuot ng may kabanalan sapagkat dati-rati po mga minamahal, dahil hindi ko po ito nakasanayan, andyan po na ako po ay nahihiyang magsuot ng palda at mga bestida, mga minamahal, lalo na po sa aming opisina dahil halos lahat po sila ay nakapantalon po at hindi po sila believer, mga minamahal. Subalit sa patuloy na po na pagdalo, andyan po ako po ay natutunang magsuot ng kabanalan at ako po ay nahanga nila sa pagsusuot ito dahil tunay daw pong maganda sa paningin ang magsuot ng kasuotang pambabae. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pag-iingat niya po sa aking buong pamilya sa araw-araw, sa aking mga anak sa pagpasok at paglabas nila galing ng school, ganoon rin po sa amin ng beloved husband ko sa pag-uwi namin galing sa trabaho at pagpasok. Andiyan po ang kanyang pag-iingat. At bagamat hindi po karapat-dapat, kasama po na aking mga anak, kami po ay ginagamit ng ating mahal na Panginoong Yesus sa kanyang banal na ubasan. Ako po bilang isang mga awit ang aking anak na babae at ang aking pong anak na lalaki bilang isang part po ng webcast team. Kaya bago po ako magtapos, kami po ay mag-aalay ng makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Hindi na kayang pigilan pa ang pagdiriwang naradarama. Ikaw na ang siyang dahilan, kaya't ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuri pagsamba. Talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Hindi na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw na ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuri pagsamba. Hallelujah, hallelujah. Araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang mapantay sa pag-ibig mo, ikaw ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang mapantay sa pag-ibig mo, ikaw ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang mapantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Ikaw lang ang buhay ko. Ikaw lang ang buhay ko. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah.
You saved me and brought me to life. You clothed me and brought back my sight. I'll be what you want. I'll go where you need. For you are my Savior, my God. You saved me and brought me to life. You clothed me and brought back my sight. I'll be what you want. I'll go where you live. For you are my Savior, my God. My days and nights I offer you. My life, my soul I give to you. My dreams, my thoughts, my everything. In joy I praise, I'll sing your name. This offering I give. I offer you myself. My Lord, receive this offering of love. Hallelujah, hallelujah. I'll do what you want me to do. I'll utter what you want me to say. I'll be what you want. I'll go where you need. For you are my Savior, my God. My days and nights I offer you. My life, my soul I give to you. My dreams, my
po ang pinakamataas na papuri, paglalahati, pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging sa pinagpalang patotoo ng ating beloved kapatid na talagang ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay napakabuti po sa kanyang buhay na talagang nandyan ang biyaya at pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa buhay ng ating beloved kapatid na sa kanyang buhay ay talagang nakaranas siya ng mga pagsubok, trials sa kanyang buhay, ngunit ang ating beloved kapatid ay siya po ay talagang nanatili at talagang tuloy-tuloy, mga minamahal, na talagang naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na sa kanyang buhay talagang ang Diyos ay talagang napakabuti po sa kanya dahil talagang dinagdagan pa ng another year ang kanyang buhay na talagang pinagpala, mga minamahal, na talagang nandyan ang kalakasan, nandyan, mga minamahal, ang paggabay sa kanyang buhay maging sa kanyang pamilya. Amen. Dahil sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na ang sabi, kaya ituro mo sa amin ang pagbilang ng aming mga kaarawan upang kami ay mangagtamo sa amin ng pusong may karunungan. Ito po yung salita na banggit ni King David, mga minamahal, na maging sa ating buhay na ituro sa atin ang pagbilang ng ating kaarawan, na every time ng ating panibagong buhay, kaarawan, ituro ng ating dakilang Diyos sa ating buhay upang sa bawat na talagang ang sabi na tayo ay magkaroon ng pusong karunungan. Ano po yung sinasabi, mga minamahal, na pusong may karunungan? Katulad nitong ginagawa natin na talagang we offer unto our loving God sacrifice of praise, worship with sacrifice, yung ating pagpupuyat na talagang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nais ng ating dakilang Diyos na tayo ay kanyang turuan, na ang sabi na turuan natin ang mga pantas, turuan ang bawat isa, na pag tayo ay talagang naturuan, tayo ay lalago. Amen. At bawat isa sa atin, nais natin na tayo ay lumago sa ating buhay Kristiyano. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa mga nais magpasalamat sa ating dakilang Diyos, iilan na lamang po dito yung magpapasalamat, at medyo mahaba-haba pa po yung ating oras. 6 na lamang po yung nandito po yung mga nais magpasalamat po sa ating dakilang Diyos. I-grab po natin yung opportunity na ito na tayo ay magpagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Norman Entrada. At sundan po siya ng ating beloved sister Rosita Soriano. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy E. Almeida at yun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida. Ganun din po sa ating mga beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers at sa inyo po rin po mga minamahal na kapatiran. Ay sa pong mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat dahil ako po'y muling nabigyan ng pagkakataon na mapasalamatan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinasalamatan ko ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang nung araw po na ako pa po'y hindi nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang doon po yung mga pagbibisyo ng araw, mga inamahal, mga gawain na talagang hindi po kaya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po na talagang sa aking pong pagbibisyo, talagang ito po'y nagbunga po ng karamdaman. Tunay po na talagang dahil po sa karamdaman na yun, mga inamahal, talagang karamdaman na sakit sa bato at din po nagkaroon din po ko ng mataas na blood pressure, mga minamahal. At ganoon din po, nagkaroon din po ko ng sakit sa puso, mga minamahal. Tunay po na talagang kailangan pong dumaan po ng gamutan, kailangan pong agapan dahil kung hindi po, mga minamahal ay talagang ito po'y lalala, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, na talagang dahil po sa mga karamdaman na yun, mga minamahal, talagang ako po'y nawalan ng kapayapaan sa puso at isipan, mga minamahal. At tunay po na talagang hindi ko po alam nung mga panahon na yun kung sino po yung aking lalapitan, mga minamahal. Sino po yung aking talagang dahil ako po'y noong mga panahon na yun, mga minamahal, ako po'y nagkikita lang na lamang po sa aking mga mahal sa buhay. Wala po nang namatay po. Yung aking, nung na-aksidente po aking mahal na ina, mga minamahal. Kaya talagang doon po yung sa bawat araw, mga minamahal, talagang napakahirap ng pala ng may mga karamdaman, mga minamahal. At tunay po na talagang ako po'y walang kakayahan na magpagamot, mga minamahal, ng mga panahon na yun, mga minamahal. Kaya talagang ako po'y natuto pong tumawag, nanalangin, mga minamahal. Kung dati-rati, mga minamahal, talaga wala po akong panahon, mga minamahal, ni magsimba, mga minamahal. Balit nung ako po'y nagkaroon na ng mga karamdaman, talagang tunay po na talagang doon ko po naisip, mga minamahal, na talagang tumawag sa Diyos, mga minamahal. Subalit talagang kumapit po ako sa talagang kinagis ng relihiyon, mga minamahal. May mga napuntahan din po akong mga churches, mga minamahal. Maging sa dako po ng Cebu, mga minamahal, talagang yung Santo Niño, mga minamahal, Santo Niño de Cebu, talagang napuntahan ko din po yan, mga minamahal. Subalit talagang hindi ko po nahanap, mga minamahal, yung kalutasan ng mga problema, mga minamahal. Subalit ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil talagang dahil po sa unang dalangin ating pong ginagalang na mahal na Pastor Will Estrada Almeida, ako rin po, mga minamahal, ay kinahabagan, mga minamahal, na talagang makakilala mo sa totoong Diyos na buhay, mga minamahal. Nakilala ko po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamagitan ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay po, mga minamahal, na nung ako po'y tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, isinuko ko po sa Kanya yung aking lahat ng mga pinagdaraanan nung panahon na yun, mga minamahal. Talagang kinahabagan na talagang makapaglingkod sa Kanya. Tunay po, mga minamahal, na ako rin po'y
pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Ano po yung pagbabago rin po, mga inamahal, yung mga pagbibisyo, yan din po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya po ako po lubos-lubos na nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binasalamatan ko rin po mga inamahal, maging yung aming talagang pang-araw-araw na pamumuhay, mga inamahal, kung paano po kami talagang nairaos po namin yung mga pang-araw-araw na pangailangan. Talagang yan po ay nagbubuhat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung aming pong pinagkakitaan, pagkabuhayan, talagang yan po yung pinasalamatan ko. Yung kalakasan na talagang taglay po namin at maging sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, yan po yung pinasalamatan ko at yung pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa pagkapalang espiritual na hanggang sa mga oras na ito ay patuloy pa rin pong nakakapaglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pangamat, yung po karapat-dapat, manginamahan niya po yung pinasalamatan ko. Kaya talagang hanggang dito na lamang po, ang pinakamataas na pupuri, paglulahati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Atin pong sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother Norman Entrada na sa buhay ng ating beloved kapatid kong ating napakinggan yung kanyang patotoo, talagang napakahirap mga minamahal kung tayo ay may karamdaman. Ang karamdaman ng ating beloved kapatid niya, talagang nagka-problema siya sa kanyang heart, sa kanyang puso at alam natin na once na ang ating puso ay talagang may diferensya yan, talagang delikado o 50-50 na ang ating buhay at yan ang naging problema ng ating beloved kapatid na talagang siya mga minamahal ay natutong manalangin, natutong tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Di po ba pag sa ating buhay na pag tayo ay may karamdaman, mayroon tayong problema, talagang lalabas yung tayo ay magaling manalangin. Amen. Talagang magaling tayong manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pero pag walang problema, pag wala tayong karamdaman, nandyan mga minamahal na okay lang, relax lang yung ating buhay na talagang sabi na tayo ay nasa ating comfort zone. Pero pag tayo ay may karamdaman, talagang marunong tayong tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandiyan na talagang, Lord, pagalingin mo ako sa aking mga karamdaman. Lord, yung mga problema ko, bigyan mo ng katugunan. Yan ang mga iba-iba nating reaksyon pag tayo ay may mga problema, mga minamahal. Amen. Ngunit ang ating dakilang Diyos, talagang siya po ay mahabagin sa ating buhay na talagang tayo ay pagagilingin sa ating mga karamdaman. Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago po tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo muna lahat mga minamahal ay magkaisang manalangin at ating ipanalangin ang ating coffee break. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos, amang naming banal na mapagpalad Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, kami Panginoong Hesus ay sama-samang nagpupuri at nagpapasalamat sa iyo sa oras na ito, Panginoong Hesus, na
basbasan at pagpalain ang aming coffee break, Panginoong Hesus, na ang pagpapalang ito, Panginoong Hesus, ay magbigay kalakasan sa aming physical na katawan. Maraming salamat at maging sa mga nag-prepare, nag-provide, Panginoong Hesus, patuloy na sila ay iyong pagpalain, ibalik sa kanila ng makalibong beses. Maraming salamat. Pagpalain mo kaming lahat. Ito po ang aming sama-samang panalangin in Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He don't feed and supplies our every need. Oh, tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble thee. Oh, it will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Oh, come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He don't feed and supplies our every need. Oh, tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the
a glorious sight. All the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po. At tunay na talagang ating dakilang Diyos ay napakabuti po sa buhay ng bawat isa po sa atin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po ay magpatuloy pong muli sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Rosita Soriano. Ating pong pakinggan po ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo. At tayo po ay manatiling gising mga minamahal dahil mamaya-maya po tayo po ay makakapakinig na po ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sundan po siya ng ating beloved brother Joshua Villarus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ganoon din po sa mga di na malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo po rin, minamahal na kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. At ako po makapagpasalamat muli sa gabing ito, minamahal. Bago ko po nakilala ang gawa nito, minamahal, nandyan po yung aking karamdaman na paninikip ng dibdib, sakit sa likod at yung aking nervyos. At nakilala ko po ang gawa nito sa pamamagitan po ng aking bayaw, minamahal, na siya po ang unang nakakilala sa gawain na ito. At nung nakilala po niya itong naman sa dako po ng Maynila, at nung dumating po siya sa aming bahay sa dako po ng Binmali, minamahal, binalita niya na siya ay nakatagpo ng isang kayamanan. Sabi po niya, minamahal, na mas higit pa daw sa ginto. Akala po namin kung anong kayamanan ang sinasabi niya, minamahal. Ito pala yung gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na Jesus Miracle Crusade International Ministry. At nung siya po nga minamahal ay bago nakakilala sa gawain na ito, andyan po yung mga bishop po niya, talagang sugarol po siya, umiinom din ng mga nakakalasing na inumin. At nung siya nga po ay nabautisman sa tubig sa panating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po ay lubusang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Hallelujah. At yung aking karamdaman din po, minamahal, nung ako rin po ay dumalo sa dako po ng linggan, minamahal. At andyan talaga na patuloy na dumalo ng 3 times sa banal na gawain, minamahal. At tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking karamdaman na paninikip ng dibdib, sakit sa likod at yung aking nervyos ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. At Praise the Lord. minamahal na
mga bisyo, maminamahal, talagang ako rin po yung nagpapatay ng meeting noon. Nandyan na mahilig po ako sa bingo, tong ets. So bali, sa patuloy na pagdalo sa banal na gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ako ay lubusang binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ang aking anak din po, maminamahal, talagang andyan na nakuryente po siya, maminamahal. At ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ang natamo po niya talagang pumutok lang sa kanyang daliri, kanyang paa, at sa kanyang pitan, maminamahal. Bali, nung tinakbo po siya sa ospital, maminamahal, isang araw lang po siya sa ospital. So, bali, nakalabas po siya agad, maminamahal, haleluya. At ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lubusang kagalingan niya po ngayon, maminamahal, haleluya. At siya ay nakapagtatrabaho na rin po, maminamahal, haleluya. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ang dalawa ko pong anak, panganay, yung bunso, maminamahal. Andyan na sila po ay asmahin din noon, maminamahal, haleluya. Maraming gamot na mga mga gamot na medisina, maminamahal, at yung mga dahon-dahon. So balik, wala po silang kagalingan. Nung sila na rin po yaking nakakadalo sa gawain na ito, maminamahal, at talagang tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangating pinakamamahal na Jesus. Ang kanilang asma ay pinagaling na rin ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat po ng mga biyaya at pagpapala po niya mula physical, financial, material, at lalong-lalong higit sa pagpapalang spiritual. Kaya ang lahat ng kapuriang pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, beloved Sister Rosita Soriano, sa pinagpalang buhay na patutuong yan. Hallelujah. Tunay na talaga napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Buat nang siya ating makilala, talagang tunay na nagkaroon ng kaginhawahan. Ang buhay talaga minamahal sa grabing mga karamdaman, lalo sa buhay ng ating mahal na kapatid. Nandun ang mga grabing mga karamdaman at talagang isang napakahirap na bagay. Talaga na sa sitwasyon na talagang nandun yung mga karamdaman na yan, minamahal, na talagang hindi malaman kung anong gagawin, lalo na minamahal, lalo sa mga karamdaman na yan, nagkagaya po ng asma, minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, natin siya nakilala sa pamagitan ng ministerong ito at sa unang dalangin ng ating beloved pastor, Willis Almeida, kabalikat lamang manggagawa, patuloy na dinidinig ang ating mga panalangin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako'y bumabati po ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Willis Almeida. At ganoon din sa pag-alaala sa mga tulot aral na sa ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida. At ganoon din ang aking pagbati sa kanilang beloved children, sa kanilang buong angkan ng ating beloved Honorable Pastor. Ako din po ay bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa ating beloved elders po, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga beloved mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Patuloy po tayo makinig ng mga pinagpalang buhay na patotoo. Manatili po tayong gising na mahal. Sapagkat maya-maya na lang din po tayo makakapakinig na po ng mga salitang ng ating pinakamamahal na Panginoon. At talaga yung pagsumikapan dahil medyo konti na po. Okay lang medyo maiglip-iglip na mahal. Huwag lamang po natin tutulugan sapagkat tayo rin ng makikinabang ng mga bagay na ito. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At atin na po binibigyan mong pagkakataon sa ating sunod na magbabahagi ng buhay na patutuo. Ating mga kapatid, beloved Brother Joshua Villaros. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Miriam Misal. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsambay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa ating dakilang Diyos sa buhay. Praise and the Lord. Aking ipinapabot ng aking dobling paggalang
sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor Will Estrada Almeida at sa mga hindi malilimutang turo at mga ganitong aral na iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida, sa ating beloved mother, sa kanilang beloved children, sa buong Almeida family at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa lahat ng mga beloved elders, sa inyong mga minamahal na kapatiran, at maging sa inyong mga beloved Facebook and the YouTube live stream viewers na patuloy na nanonood sa gawain ng ating pinakamamahal na Diyos. Mapagpalang madaling araw sa ating lahat ko na maoras sa inyo, mga minamahal ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat sa amin ng ating dakilang Diyos araw-araw, lalo sa aking beloved mother na nagtatrabaho sa bayong dagat na riyan na bagaman hindi namin siya kasama physically, so balit ang ating pinakamamahal kahit kailan ay hindi nalayo sa aking beloved mother, at pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-provide sa pangangailangan namin sa araw-araw, na riyan ang pag-supply ng ating pinakamamahal na Panginoon, at kahit kailan ay hindi namin naranasan na kahit isang beses lang ay nagkulang ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dumaan man ang pandemya, nariyan pa rin ang pagpaprovide ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pangangailangan namin sa araw-araw. Pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoon sa paggabay at sa katalinuhan na ibinibigay sa amin sa po ng aking mga kapatid sa aming pag-aaral na rin ang paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din sa lahat ng pagkapalang physical, financial, material, lalo sa pagkapalang spiritual, at bagaman hindi man karapat-dapat, ay sa kanyang dakilang kahabagan lamang, patuloy na pinanghahawakan at ginagamit sa kanyang banalbasan. Kaya ang lahat ng kapurihan, pagsamba, pagpasalamat para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Amen, praise the Lord. Palakpakan ba natin ating pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid. Beloved Brother Joshua Villaros. Hallelujah. Tunay po na nandiyan ang mga grabing pagpapala din ng ating mga kapatid. Talagang lahat talaga ating pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil tunay nga ang ating mga talinong yan ay talagang hiram lang natin yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At talagang halos lahat sa atin talagang yan ay kaloob ng Diyos na dapat natin pagpasalamat talaga sa araw-araw. Dahil kung hindi kikilos talagang Diyos sa ating buhay, talagang wala man mahal, wala talaga tayong magagawa. Ngunit tayo mapalad sa mapalad dahil ang ating Diyos ay napakabuting Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Medyo inaantok na tayo, manamahal. Minsan pa tayong tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang halon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, bigay niyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya, o si Jesus Tuwina, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Tuwina, bigay niyang bagong buhay, purihin siya. Bigay niyang bagong buhay, purihin siya. Bigay niyang bagong buhay, purihin siya. O si Jesus Tuwina, we come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we had a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who
Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we had a victory. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayong gising na mahal at tuloy-tuloy na po tayo na mahal sa pagbabahagi ng buhay na po ito. At akin na pong binibigyan mong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, beloved sister Miriam Misal. Amen, praise the Lord. Ating mahal na kapatid, ating beloved sister Miriam Misal. Amen, praise the Lord. Balikan na lamang po natin sila kung wala pa minamahal ating beloved sister Loretta Bacani. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Freddy Castillo. Amen, praise the Lord. At mangyari lamang po minamahal sa ating mga minamahal na kapatid na nais po magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magpalista na po kayo minamahal dahil ilan na lamang din po nakatala po rito. Isa rin po itong pagpapala sa atin upang makapagpasalamat po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwawalhati, pagdadakila para lamang sa Panginoon Hesus po Amen, lamang. praise the Lord. Dobling paggalang sa minamahal na pastor na si Wildy Estrada Almeda, ang iniwang turo at aral ng ating beloved assistant pastor na si Lina C. Almeda, lahat po ng mga manggagawa, beloved ordained preacher na si Buboy Neil, sa kanyang anak na si Sister Divine Neil, beloved Almeda children, lahat po ng mga kapatiran, baguhan man o datihan, magandang umaga na po sa inyong lahat. Amen, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung hindi ko pa nakilala ang mahal na Panginoon Hesus, andyan po na marami po akong sakit sa karamdaman, minamahal. May insomnia po ako, high blood diabetes, mataas po ang kolesterol, ang pangangatawan ko, rayuma,
Lagi po ako sa Dr. Albularyo. Pagsamantala lamang ang kagalingan, minamahal. Nung tinanggap ko po ang bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, unti-unti po akong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon Praise the Hesus. Lord. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo, minamahal, nung ako'y nagwali sa kapagiliran po namin, nabangga ko po yung maliit na kawayan, tumama dito sa sentro ng aking mata, minamahal. Talagang hinawakan ko po yung mata ko sa sobrang sakit, minamahal. At nung ang ginawa ko po, nagsumamo po ako sa mahal na Panginoon Hesus at nagsisi sa nagawa kong kasalanan. Nung oras na yun, minamahal, nakatulog po ako. Pagising ko po, umaga na po, tinignan ko po yung mata ko, minamahal, sa salamin. Sa una, dalangin ng minamahal na pastor na si Wildy Estrada Almeida, nawala po yung pulang-pula at sobrang sakit, minamahal. Kaya nagpapasalamat po Praise ako the sa Lord. mahal na Panginoon Hesus sa pinagaling niya po ako, minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Ang aking beloved kong manugang minamahal, galing po sila sa ospital sa Malasiki, doon siya nagdadialysis, minamahal. Sa pag-uwi niya po, mayroon silang nasundan na may motor na may dalang kawayan na mahaba, minamahal. Pagliko niya yung motor na may dalang kawayan, nasabit po yung pantalon ng aking beloved kong manugang, minamahal. At talagang napunit yung pantalon niya, minamahal, hanggang ganito po. Alam niyo po, talagang nakapakabuti ang mahal na Panginoon Hesus at iningatan niya po. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus sa pag-iingat niya Right, amen. sa aming pamilya. Pinagsasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Hesus sa pagpo-provide po sa pangangailangan po namin. Pinagsasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Hesus sa kalakasan na ibinibigay niya po sa amin. Kaya hanggang dito na lamang po, sa lahat ng kapurihan, pasasalamat, tanging Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Loretta Bacani sa pinagpalang buhay na patutuong yan. Hallelujah. Tunay na napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon na patuloy na nagkakalingat, umiingat sa atin manamahal. Hallelujah. Nandun minamahal talagang, nandun ang pagprotekta na talagang kung ating isipin manamahal talagang grabing protection na binibigyan lagi ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa kanyang mga anak, lalo na sa mga aksidente, manamahal na ganyan ang pag-iwas na pagprotekta ng pinakamamahal na Panginoon. Yan ay mga bagay na talagang kung ating isipin, di natin mabayad-bayaran na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maging sa mga kagalingan lagi. Talagang tayo naman talaga ay hindi pa talaga exempted manamahal sa mga karamdaman, lalo sa mga klemang paiba-ibang ganito manamahal. Talagang mga Kristiyano din man ay nagkakasakit. Ngunit ang kahibaan niya manamahal, merong tayong Diyos na nagpapagaling. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo manamahal sa pagbabahagi ng buhay na patutuo. Akin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved brother Pedro Castillo. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Miriam Misal. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Minamahal ang pinakataas
na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapababot ng dupling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilder Almeida. At ganoon din po sa di malilimutang aral at tinuro na assistant Pastor si Almeida. Ganoon din po sa beloved Almeida family at sa beloved pastoral workers. At sa inyo rin po, minamahal na kapatiran. Amen. Praise the Lord. Pagpala, madaling araw na po, minamahal. Nakilala ko po ang Jesus Miracle Crusade sa Facebook channel. Sa lagi akong nag-Facebook sa social media. Dito nang nasip po ako nasip po ako sa Jesus Miracle Crusade. Nagbago ang buhay ko na dati, magulo ang buhay ko. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tapos, dati sakitin, tapos, ngayon po nang lumalakas na yung loob ko. Dati mabilis, lagi akong galitin, tapos minom po ako dati ng alak, tapos mahilig ako po sa ng pag-video kay tapos sa mga kasalibutan na panonood. Tapos puro yung lumalabas sa bibig ko yung mga bas, yung mga hindi kaayayan marinig sa kapwa. Sa patuloy ng aking pagdaluin at sa pagpasting ay may bigla lumaliklimiksi ang aking katawan. Tapos ako biglang pinagpala na nagpapasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo dahil nakilala ko siya ng lubusan. Nagsimula ang faith ko sa pagbabasa ng Bible nung ako pa ay bata pa, dahil kasi may Bible po kami sa bahay namin. Salamat po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa inyo po kapatiran. Hanggang dito lamang po sa lahat ng pagpupuri, pagdakila at sa ating salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Kristo po lang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless sa ating mga kapatid. Beloved Brother Peddy Castillo, sa pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Tunay talaga mga ating mga buhay manamahal. Talagang tayo magsimula makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandun minamahal talagang yung unti-unting pagbabago ng ating mga buhay. Hallelujah. Dati-dati minamahal talagang kung ating isipin yung ating mga buhay na talagang napakaraming bisyo. Nandun na talagang inom, sugal, nandun lahat mga maraming bisyo. Ngunit yan ay dahil sa pananalangin ng ating magulang sa mahal na Panginoon sa patuloy yung pagsusumamo ng ating beloved Honorable Pastor Wilder Estrada Almeida, kabalikat na mamanggagawa. Hallelujah. Kaya nandun minamahal ang unti-unti natin pagbabago manamahal, maging sa ating mga katugunan, sa ating mga panalangin, hallelujah, nandun talagang laging tinutugon. Kaya ganun lamang tayo kapalad sa lahat ng mapalad manamahal, dahil talagang may mga taong nananalangin sa atin. Minsan manamahal, lalo na ang iba sa atin,
malimit sa na nangyari sa atin, lalo na kung tayo nagtatrabaho manamahal, minsan nagmamadali na tayo manamahal, minsan hindi na nakapanalangin, ngunit gano'n nga tayo kapala dahil laging nandiyan ang ating mga pangalan, patuloy yung pinapanalangin, kaya magtataka na lamang tayo minsan manamahal kahit minsan hindi tayo nakapanalangin, pero ang pag-iingat ng pinakamamahal ng Panginoon at pagprotekta ng pinakamamahal ng Panginoon, nandun lagi. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ngunit lagi naman tinuturo ng ating magulang sa magulang na mahal na Panginoon na talagang matuto lagi manalangin. Manalangin walang patid. Laging turo din natin, beloved ordained preacher, na talagang huwag makalimutan manalangin, magpuri lagi sa bahay, hallelujah, upang ating lagi makamtan ng proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil ika nga, hindi nga naman talaga natin alam ang oras at panahon, manamahal. Minsan talagang, lalo na ngayon, manamahal, alam natin na tayo nasa huling araw na manamahal, talagang ang kaaway talagang naghahanap ng kanyang masisila manamahal. Para yung liyong umuungal, talagang naghahanap ng masisila. Kaya ang mga anak ng Diyos talagang patuloy na manalangin, lagi magsumamo, huwag kakalimutan sa ating pinakamamahal Panginoon, magpuri, hallelujah, upang patuloy protektahan at pag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Isa na lamang po ang mga magbabahagi dito ng buhay na patotoo. Mangyari lamang po sa ating mga minamahal na kapatid. Yung mga hindi po nakapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, ay pwede may pagkakataon po kayo po makapagpasalamat. Talagang ito isang dakilang pribileyo na tayo makapagpasalamat sa Diyos. Hallelujah. Dahil talagang ito isang grabing pagpapala. Tunay na mga namahal na sa lahat na hindi natin masabi na mahal talagang wala tayong pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil talagang tayo nabuhay talaga ng itong mga kalakasan natin. Ito yung nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng ating mga tinatangkilik, lahat ng ating mga tinatanggap sa araw-araw, buhay, hangin na ating nilalanghap, manamahal, ito'y galing sa pinakamamahal na Panginoon. Kaya kung ating talagang isipin, manamahal, napakarami talaga nating dapat ipagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At akin na rin pong binibigyan mong pagkakataon sa ating beloved Sister Miriam Misal. Amen, praise the Lord. Upang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang mataas sa pagtatakil, pagpaparangal, pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Dubling paggalang din po sa ating beloved evangelist, Wildy Estrada Almeida, at sa turo-ara ng assistant Lina C. Almeida, at ganun din po sa kanilang beloved children. At ako'y bumabati rin po sa mga elders, mga choir member, sa instrumentalist, at ganoon din po sa ating, sa inyong lahat mga minamahal. Higit sa lahat, sa pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Muli ako papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandito na naman po ako upang pasalamatan ang ating ginawa ng Panginoong Hesus po sa amin buhay. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil kami ay pinag-ingatan upang pumunta dito sa overnight prayer. Ganon din ako ay nagpapasalamat sa taglay ko pong kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganon din po sa aking pamilya. Ako po ay nasave sa congregation to sa pamamagitan po ng Bible study sa aming lugar at tinanggap ko ang tubig sa pangalan ni Jesus at ganoon din po sa aking mga anak po. Ako po ay may karamdamang asma po. Sa pagdalo ko ng pagdalo, ako ito'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ipatuto ko lang po yung aking anak na nagkaroon po siya ng sakit ng meningitis po. Nagkaroon po siya ng tubig sa ibabaw ng kanyang utak at siya po ay dinala po namin siya sa ospital at kailangan po na matanggal po yung tubig sa ibabaw ng kanyang utak, kaya siya po ay naoperahan po siya na
sa madaling sabi, siya po ay pinagaling ng ating pinakmamahal na Panginoon Jesus po. Hallelujah, praise the Lord. Pinupupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang aking kapatid din po na driver po, siya po ay na-aksidente at tumagilid po yung kanyang truck po. Pero sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, nandiyan na niligtas po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat dahil bagamat baguhan lang po siya sa gawaing ito, andyan ang pag-iingat, paggabay po niya. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga papapalang pinapakaloob niya sa amin, sa pagpapalang physical, material, higit sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang ang lahat ng pasasalamat tanging sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved nanay, beloved sister Miriam Misal sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay ating nanay na talagang napakarami rin karamdaman na pinagaling na natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay talagang ating pinakamamahal Panginoon patuloy nag-iingat, pagpapagaling ng mga karamdaman, manamahal. May imagine yung asthma, manamahal, at saka mga sari-sari pang mga karamdaman, manamahal. At talagang nagpahirap sa kanila, manamahal. Talagang napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon at atin po makikita kung gaano ang ating pinakamamahal na Panginoon kumilos sa kanilang buhay. At doon talaga na patuloy na papagaling manamahal sa patuloy na paglilingkod manamahal. Ito ay, ngunit ang mga bagay na ito ay mga patuloy na bonus lamang ito manamahal. Dahil sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, nando manamahal na talaga tayo pinoprovide na lahat ng ating mga pangailangan, pinapagaling sa ating mga karamdaman. Hallelujah. Ngunit huwag tayo masihan lamang sa mga bagay na yan dahil ang mga bagay na yan ay mga bonus lamang na mahal. Yung patuloy na pag-iingat, pagpoprotekta ng ating pinakamamahal na Panginoon, ngunit ang higit sa lahat na pinaglaanan sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung tayo magmana ng buhay na walang hanggan sa kanyang piling. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kahit patuloy manamahal ang mga bagay na patutong yan, talagang wag nating kalilimutan. Sabi nga ng banal na kasulatan, lagi daw nating sa Salmo 103, manamahal, na talagang dapat lagi daw nating alalahanin mga bagay na ginagawa ng Diyos, manamahal, na mga bagay na himalang yan, manamahal. Tunay manamahal, yan ay talagang ibinigay sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon upang ating ipahayag, ipatutuo sa lahat at higit sa lahat sa ating manamahal upang huwag nating kalimutan na mahal. Kagaya nung ang mga sugo ni John the Baptist manamahal, nagsugo sa ating pinakamamahal na Panginoon kung siya ba yung Kristo na kanilang inaantay o mag-aantay pa ng iba. Ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoon sumagot, sabihin nyo kay Juan, sabi gano'n, ang inyong mga nakita, sabi nyo, ang mga bulag nakakita, mga pilay nakalakad, ang mga ketong nilinis manamahal. Hindi niya sinabing ako nga, ngunit sa mga bagay na sinabi niya manamahal, nandoon manamahal na naging kasagutan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya mga bagay na ganyan na ginawa sa atin ng pinakamamahal na Panginoon, talagang huwag talaga nating kalilimutan manamahal upang lagi nating alalahanin manamahal na talagang nandun manamahal na talagang ating bulay-bulayin araw-araw upang tayo manatiling malakas sa maging sa pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang ibinigay yan upang ating magsilbing kalakasan sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Mangyari po lamang na mahal dahil wala na po magbabahagi ng buhay na patotoo manamahal. Wala na po ba talagang magpapasalamat manamahal? Amen, praise the Lord. Minsan na po tayong tumayo manamahal at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan
Sa kamangha-mangha niyang gawa, hallelujah, siya'y nangako. Babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa, hallelujah, siya'y nangako. Babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maliw magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maliw magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpak ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy po minamahal na maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dito po minamahal ang mga additional na magpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon na mga pinagpala. Amen, praise the Lord. At ating po pinag-aanda ang ating mga mahal na kapatid na nakatala, ating beloved sister, Miriam Reyes, ating beloved brother Janjan Aquino, ating beloved sister Mirasol de Vera, ating beloved sister Eileen de la Cruz, amen, praise the Lord, ating beloved sister Trixin Bigaong, amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahalak. Hindi po binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Miriam Reyes. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Janjan Aquino. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Pinakapataas, pag-uwi happy po kita.
sa ating pinakamamahal na Hallelujah. Ako ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating dearly beloved Pastor Willie Estrada Almeda at kayo din po, patuloy po nating naalala ang mga banal na turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lino C. Almeda at ako din po ay bumabati sa buong beloved Almeda children at kayo din po sa lahat ng beloved pastoral workers at sa inyong pong lahat mga beloved kapatiran, isang pagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, sa patuloy niyang pagbibigay ng kalakasan sa aking buong sambahayan at gayon din po sa pag-provide niya ng aming mga pangailangan sa araw-araw. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat ako ay muli niya kinhambagan upang muling magkabalik sa kanyang banal na gawain, mga minamahal, sapagkat tuloy nga po mga minamahal na napakatagal ko pong nawalay sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. At andyan po na sa aking pagkawalay sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, andyan po na talagang napakaraming kalayawan, mga minamahal sa buhay. At andyan po ang napakaraming bisyo, mga minamahal, gaya ng mga ganitong oras po, mga minamahal, noon nung ganitong oras andyan po na talagang nasa labas, kami pa po ay nagkakasayahan ng aking mga kaibigan sa ganitong oras po, mga minamahal. At andyan din po, mga minamahal, ang pagsuot ng walang kabanalan, mga minamahal. At andyan din po, mga minamahal, na talagang napakagulo ng aking buhay noon. Walang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Kaya lubos ko mong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon na ako ay muli niyang tinawag at sa kanyang banal na gawain, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. At andyan po nung ako po ay muling tinawag na ating pinakamamahal na Panginoon, andyan po na talagang ang aking napakagulong buhay, mga minamahal, ito ay binigyan niya ng kapayapaan. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat way back 2010 po, mga minamahal, ako po ay na-diagnose ng thyroid cancer, mga minamahal. At ang sabi ng doktor sa akin, mga minamahal, 2 years na lamang daw po ang itatagal ng aking buhay. Alam niyo, mga minamahal, bilang tao, andyan po na talagang ako ay pinanghinaan ng loob, mga minamahal, sapagkat hindi ko po sukat akalain na ganun po, mga minamahal, ang sasabihin sa akin, mga minamahal, ng aking doktor, mga minamahal. At sapagkat nung time na yun, mga minamahal, talagang yung mga beloved babies ko po, talagang sila po ay maliliit pa, mga minamahal. Ngunit yun pala, mga minamahal, ito ay kaparaanan ng ating pinakamamahal na Jesus upang ako ay muli manubalik sa kanyang banal na gawain. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. At yun nga, mga minamahal, talagang ako po ay muli na numbalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. At andyan po na sa aking pagdalo, mga minamahal, talagang ginanap ko po, mga minamahal, ang kalooban na ating pinakamamahal na Jesus. Talagang andyan po na sa pagpatuloy na pagdalo, mga minamahal. Andyan din po, mga minamahal, na nag-alay ng mga pag-ayuno, mga minamahal, sa unang dalangin po ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda. Ang aking karamdaman na thyroid cancer, mga minamahal, ito ay gradual na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Kaya lubos ko pong pinapasalamatan niya sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako pa ibinigyan pa niya ng isang pagkakataon po, mga minamahal. Hallelujah, sapagkat taglay-taglay ko pa rin po ang kalakasan, kalusugan na
galing sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Right, amen. Hallelujah, praise the Lord. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa patuloy niyang kahabagan sa akin mga minamahal. Sapagkat bilang tao, minsan andyan po na tayo ay nagkakasala mga minamahal. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat hanggang sa mga sandaling ito, kami po ay patuloy ang pinanghahawakan mga minamahal. Bagamat may mga pagsubok na naranasan, ngunit patuloy na kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sapagkat hindi man po karapat-dapat ko, ngunit ako ay minarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang magamit sa kanyang banal na upasan. Kaya hanggang dito na lang po lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Miriam Reyes sa pinagpalang buhay na patutong yan. Amen. Praise the Lord. Talagang napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon. Imagine mo na mahal ang ating mahal na kapatid, ating minamahal na bagamat nakaranas ng mga grabing pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Minsan nawalay din sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang nandun minamahal, talagang tayo may nakapagdesisyon na tayo lumayo minamahal. Ngunit ganyan tayo kinaiibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang pilit tayong binalik ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil ayaw ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo mapahamang manamahal. Dahil tunay alam ng ating pinakamamahal na Panginoon ang ating mga kahihinatnan kung tayo mawala talagang tuluyan sa kanyang piling manamahal. Dahil napakahirap talaga, isang dakilang bagay manamahal ang napakahirap na bagay mahulog sa kamay ng Diyos. Talagang nandun manamahal ang grabing kaparusahan na nakalaan manamahal. Ngunit dahil sa ating Diyos ay Diyos sa mahabagin, minamahal, muli tayong ibinalik sa paglilingkod, minamahal, patuloy na pinagpala ng ating pinakamamahal Panginoon, gaya ng ating mahal na kapatid, nandun minamahal talagang patuloy na kinalingan ng pinakamamahal Panginoon, patuloy pinagaling maging sa mga karamdaman, minamahal, gaya tayo kinaiibig ng ating pinakamamahal na Panginoon, minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na talagang nandun na talagang kahit kailan din nagpapabaya sa kanyang mga anak, minamahal. Talagang maging ating mga minamahal na kapatid pa na nawalay minamahal, talagang ating pinakamamahal Panginoon pa rin talagang gumagawa ng paraan upang sila ay makapanumbalik. Minsan sa ating mga desisyon minamahal sa buhay, minsan di natin inisip na tayo makabalik dahil minsan lalo kung nag-i-enjoy na minamahal. Ngunit ang ating pinakamamahal Panginoon ay gagawa ng paraan upang muli tayong ibalik sa ating paglilingkod. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo manamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At akin na po binibigyan po ang pagkakataon sa ating beloved brother John Aquino. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Mirasol de Vera. Amen. Praise the Lord. Bago po lahat ng pinakapataas ng pagpuri, paglati, pagdadakila, ay sa ating pinakamamalaking Jesus, ang double honor, di paggalang po sa Pastor Willie Estrada Almeida, at sa mga pag-aalala, inuwang turo ginagalang sa Pastor Lina Senbede Presget, and whole family of Almeida children, at maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers in Presget, at sa ating mga beloved webcast viewer, maminumhal, Luzon, Visayas, Mindanao, sa YouTube, maminumhal, sa Facebook, maminumhal, magandang oras po yan, at magandang umaga na po sa Moros sa minumhal, puri ng ating pinakamamalaking si Presget. Ako po may muli nabigyan ng pagkakataon upang mapasalamatan sa lahat ng bagay na ginawa ng ating pinakamamalaking buhay. Presget, way back, maminumhal, balikan ko lang po ang buhay na patotoo. Maminumhal, bako makakilala sa banal gawain ito, na talagang nariyan maminumhal na sa murang edad ko noon, maminumhal, na ako po'y elementary pa lang, natuto na po ako magbisyo, maminumhal, yung pinagbabawal na gamot, yung pagmamariwana, na doon na po nag-start yung maminumhal, yung aking worst na pamumuhay, na natutunan ko maminumhal magsinungaling sa aking mga magulang, na magnakaw, maminumhal, gumawa ng hindi maganda, maminumhal, na umabot sa punto, maminumhal, yung aking mga loved ones, talagang nariyan maminumhal na unti-unti silang
nagsisilayuan sa akin, maminamahal, na minsan kinamumuhian ang ibang lingkod. Pag sa bahay noon, maminamahal, uwi na lang ako, maminamahal, praise God, kakain, matutulog. Pagkatapos, pagkagising, barkada na naman. Ganun lang, umikot lang doon yung aking buhay, maminamahal. Pero nung may ginamit ang ating pinakamamalaking Jesus, praise God, na isang kapatiran po natin, maminamahal, mag-share. Maminamahal ng kakaibang pag-share, maminamahal, nandun, maminamahal, sabi niya sa akin, Brad, paunlakan mo ang isang invitation, maminamahal, na sabi niya, maminamahal, na mag-overnight ako. Sabi niya, sumama ka. Sabi niya, ibig sabihin, maminamahal, doon meron tayong, merong sayawan, tsaka merong awitan doon. Sabi niya, masaya doon, sabi niya. Madalit sabi, maminamahal, nung sinabi niya sa akin yun, maminamahal, yung abang lingkod talaga nandun na, kasi gusto ko yun, maminamahal, yung sayawan, tsaka may live na tugtugan. Talagang, sa madalit sabi, hindi ko po siya pinahiya. Pinunlakan ko po yung ating mahal kapatid. Talagang sabi ko, nauna na ako, maminamahal, sa dako po ng National High School sa Lingayen, maminamahal. Sabi ko, hintayin na lang kita doon, sabi ko. Alam niyo, maminamahal, nung yung unang nasaksihan ko, maminamahal, nung pagdating ng mga bilabod, yung mga helps, maminamahal, yung mga kasama ng mga bilabod workers, maminamahal, yung mga first batch, maminamahal, ibinaba po nila yung mga gamit, maminamahal, nagdatingan na rin, mga bilabod workers, nagdating na rin, praise God. Nandun, nag-set up na sila, maminamahal. Sabi ko, iba yata yung invitation kasi akala ko may kakasal, maminamahal. Na nandun, maminamahal, na maganda yung pagkakakortina. Sabi ko, mali yata yung pagkaka-invitation. Mukhang ang invitation lang doon lang sa aking classmate, maminamahal. Hindi, hinihintay ko pa rin siya. Hindi ako umalis kasi may promise ako sa kanya na makita kami doon. Nung nag-start na yung banal na gawain, maminamahal, bago po mag-start yung banal na gawain, nakita ko yung ating mga beloved choir, maminamahal, na nandun, maminamahal, kahit overnight, maminamahal yun. Praise God, nandun, nagpupuri sila, maminamahal, nagkakapuspusan, maminamahal. Hindi pa po nag-start yung banal na gawain, maminamahal, na talaga nga, sabi ko, kakaiba yung pupuntahan ko yata, sabi ko. Hindi nandun, maminamahal, nung mag-start na, di nag-prayer na po yung mga beloved choir, maminamahal, tapos nag-MC na. Wala pa yung aking classmate. Talagang nandun na, parang aburido na ako, maminamahal. Parang gusto ko nang umuwi, maminamahal. Pero nang mamaya dumating na rin siya, maminamahal. Idinako po ako sa harapan, maminamahal. Grabe, hiyang-hiya po ako, maminamahal, dahil yung aking outfit, maminamahal, hindi po bagay, maminamahal, dahil pangrakista yung aking outfit, maminamahal. Yung aking t-shirt, maminamahal, halos makita mo na yung tagiliron ko, maminamahal. Yung aking pantalon, punit-punit yan, maminamahal, na talagang hindi talaga maminamahal, kaaya-aya sa paningin ng ating pinakamalapit sa praise God. Pero maminamahal, doon pala ako, maminamahal, tatawagin ng ating pinakamalapit sa praise God. Simula doon, maminamahal, nag-observe ako, maminamahal. Simula sa joyful, solemn, maminamahal. Nangamatay na yung aking mga loved ones, maminamahal. Lalo yung nag-alaga sa akin, aking mahal na lula. Ay, hindi ako umiyak, maminamahal. Ni kunting patak na luha, maminamahal. Pero nung nag-solemn song, maminamahal, nagtaka ako, maminamahal, bakit basang-basa yung aking dibdib, maminamahal? Yung pala banal na presensya ng ating pinakamamalapit sa Praise the Lord. Hallelujah. Ay, nandun na, maminamahal, straight pa ako nga nag-observe, maminamahal. Sabi ko, lahat ng tumatayo at nagsasalita sa banal na pulpitong ito ay binabayaran, maminamahal. Dahil napakatamis magsalita, maminamahal. Talagang nariyan na klarong-klaro, maminamahal. Talagang sabi ko, walang hindi masama, maminamahal. Pero totoo pala, ang Diyos natin ay buhay at nagbabago ng buhay. Salamat sa ating pinakamamalapit. Praise God. Iti nun doon, maminamahal, nagpatuloy po ako sa pakikinig, maminamahal. Dumating po sa preaching time, maminamahal. Nasaktan po ako, maminamahal. Dahil isa po akong katoliko, maminamahal. Binanatan yung pagkakatoliko ko, maminamahal. Sabi ko, mag-observe mo na ako. Iti nung natapos po yung banal gawain, maminamahal, kinaumagaan, June 6, maminamahal. Yung sinasabi ko na mag-observe muna ako, maminamahal, nung naisalang na po ko sa papaliwanag po sa bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapit si Praise God. Salamat sa ating pinakamamalapit Jesus. Naroon John 6, maminamahal, na bautismo na ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapit si Praise God. Hanggang nandoon, pinaliwanag sa akin, sabi niya, Brad, yung aking classmate, sabi niya, Brad, hindi lang yung ang araw na ikaw ay dadalo, sabi niya. Lagi mo na akong kasama, sabi niya. Hindi madalit sabi, maminamahal. Pag dumalo po yung aking classmate, dalo rin ako, maminamahal.
Hindi, nandun na, maminamahal. Nagpatuloy po ako maminamahal sa kainitan, maminamahal. Praise God. Nandun, binabypass ko yung aking Wednesday service. Yung aking Wednesday service, dumadalo po ako. Nag-a-absent ako, maminamahal. Na talaga nandun na nagpatuloy ako ng nagpatuloy, maminamahal. Maabot sa punto, maminamahal. Bigyan ako ng grado, maminamahal na 73, 74. Pulang-pula, maminamahal. Nasabi nga, nagalit na nga yung aking mahal na ina. Sabi niya, hindi ka na nga nakakatulong sa bahay. Ang dami pang bisyo na pinagagawa. Tapos nandun pa, binagsak ko pa yung aking grado, maminamahal. Hindi galit na galit yung aking mahal na ina. Hindi, ipinanalangin ko yan sa ating pinakamamalapay Jesus kasi baguhan po ako maminamahal. Hindi, nandun, nagpatuloy pa rin ako, maminamahal. Praise God. Na gumawa ng kaparaan ng ating pinakamamalapay Jesus na hindi po tayo paggamitin ng ating, ang aming kapitan doon sa lugar sa amin, maminamahal. Huwag kayong magbanal na gawain dyan dahil marami kayong naiingayan na mga kapitbahay. Hindi binawalan kami, maminamahal. Manap kami ng venue, maminamahal. Wala po kaming mahanap na venue. Nakita po namin, maminamahal, yung school. Dahil yung gym, malayo naman po sa school, maminamahal. Doon sa pinakalikod, sa may Jaika. Nasa likod po yun, maminamahal. Kaya pwede kami maggawain doon, maminamahal. Hindi po kami makakaistorbo sa mga nag-aaral. Hindi madalit sabi, maminamahal, doon ginaos yung ating Wednesday service, maminamahal. Nasa lubong ko ngayon yung aking advisor, maminamahal, na nagbigay sa akin ng pulang-pula na grado, maminamahal. Sabi niya sa akin, kaya ka pala nag-absent ka, mayroon palang dahilan. Doon, maminamahal, na nakita nila ako, nakabihis ako ng panggawain, maminamahal, na sabi nila, kaya pala daw ako nag-absent kasi may dahilan. Sila na po, maminamahal, yung nakakaunawa, at ipinaunawa ng ating pinakamamalapay si Praise God na gano'n ang ginagawa kada hapon ng Wednesday, maminamahal. Ito na, maminamahal, susunod na grado, 3rd grading na. Kasi graduating po ako nung time na yun, maminamahal. Yung aking pulang-pula, maminamahal na grado, pinalitan ng ating pinakamamalapay si Praise God na may grado, maminamahal. Ipinasa ako ng ating pinakamamalapay. Salamat sa ating pinakamamalapay si Praise God. Kasi nagpatuloy po ako ng nagpatuloy, maminamahal sa banal gawain ito, maminamahal. Lahat ng aking bisyo, maminamahal, lalo yung pagmamariwana, inalis ng ating pinakamamalapay si Praise God. Nandun, maminamahal, sunod-sunod na po yung maminamahal. Umabot sa punto, maminamahal, na usiging ako ng aking loved ones, maminamahal. Nasabi nila, wala ka nang ginagawa sa bahay. Marami ka nang mga bisyo, maminamahal. Sabi niya, pinagnanakawan mo kami. Tapos, sumali ka pa sa mga kulto na yan. Sabi nila, maminamahal. Hinayaan ko lang sila, maminamahal. Pero pinapaliwanag ko, hindi po kulto to. Sabi ko, Diyos ang buhay ang Diyos sa aking pinaglilingkuran dito sa ministeryong ito. Sabi ko, maminamahal. Tapos, iniwanan ko na lang sila, maminamahal. Nung nagtagal, maminamahal, nakita na nila, maminamahal, na totoo, maminamahal, binabago na ako ng unti-unti ng ating pinakamamalapay si Praise God. Ito na, maminamahal, nung time, maminamahal, na magkaroon kami ng parang reunion, maminamahal. Dahil bago mag-Christmas, nag-reunion pa kami, maminamahal. Talaga na doon, nakita nila yung tunay na pagbabago mo. Salamat sa ating pinakamamalapay. Kung dati-rati, kinamumunghihan ako na aking mga loved ones, maminamahal. Sila na po, maminamahal, nagbigay ng invitation, maminamahal. Salamat sa ating pinakamamalapay. Nagkaroon po silang tiwala, maminamahal, na nandun sa pamamagitan, maminamahal, nung ako po naging nandito sa banal na gawain at binago ng ating pinakamamalapay si Praise God. Na nandun, maminamahal, kung dati-rati, maminamahal, tinatawag na kulto yung ating banal gawain ni Praise God. Ngayon, sabi nila, maminamahal, kung minsan may time, maminamahal, ako'y nakapag-absent, maminamahal, dahil minsan may mga trabaho, maminamahal. Sila yung natatakot, sabi nila, naku, dumalo ka, baka mamaya magbalikan yung mga bisyo mo. Napakahirap tanggalin, sabi niya. Kaya salamat sa ating pinakamamalapay si Praise God na nandun, maminamahal, silang makakilala ko sa banal na gawain ito, maminamahal. Nagkaroon po, maminamahal, ng reminder, maminamahal, na ang mismong aking loved ones, bagamat hindi pa po sila nasasave, maminamahal, sila po yung ginagamit na nagre-remind sa akin upang dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamalapay. Kung dati-rati taga-usig sila, maminamahal, ngayon, naniniwala na sila ng Diyos natin ay buhay. Praise God. Salamat sa ating pinakamamalapay, Praise God. Kaya nandun, maminamahal, nagpupuri rin ako, nagpapasalamat, maminamahal, sa mga pagpapala, maminamahal, na dumarating yung Praise God. Minsan, totoo talagang paglilingkod natin, hindi laging rosas, maminamahal, o maminamahal yung masagana, maminamahal. Minsan dumarating din yung trials, maminamahal, pero nandun lagi ang gabay at patnubay ng ating pinakamamalapay si Praise God. Nandun, maminamahal, na siya laging tumutugon, maminamahal, na ating mga panalangin. Salamat sa ating pinakamamalapay si Praise God at sa unat panalangin nating ginagalang malapasor sa mga himala, na grabing mga himala na nangyayari sa aking buhay, Praise God.
na nandun maminumhal na maranasan ko halos ako'y mamatay, maminumhal na talagang sa pag-LBM lang, maminumhal, maraming sakit, First God. Pero maminumhal, pananalangin lang, wala pong ginagamit na gamot, First God. Nananalangin lang, nagsisisi, First God, nandun. Pinapagaling tayo ng ating pinakamamalapit. Salamat sa ating pinakamamalapit. Lahat ng kaparin pa sa salamat ay sa ating pinakamamalapit. Salamat, First God. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid, sa ating beloved brother Jensen Aquino, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay man na mahal na talagang nandun ang grabe mga pagpapala. Hallelujah, ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya patuloy po tayo maging ika nga laging maghayag ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil yan din po bunga ng pag-share. Dahil nga, ika nga dinala nga siya ng kanyang kakilala na mahal upang dalhin sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay man na mahal na kanyang napatunayan na ang Diyos at ministeryo ito man na mahal na talagang Diyos na buhay. Hallelujah. Tunay man na mahal na talagang dapat tayo lagi mag-share man na mahal. Huwag nating itikom yung ating bibig lalo na sa ating mga minamahal na kababayan. Nandun naman na mahal na talagang nandiyan pa sa kung talagang hindi pa naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, ating ihayag lagi ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang sila din naman ay makatamasa ng mga biyaya at pagpapalang ganito na kagaya din tinamasa ng ating mahal na kapatid, manamahal na talagang ando na mahal talagang mga grabing pagpapala, na manamahal talagang patunay na talagang sa ministerong ito ay tayo naglilingkod sa buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay pa manamahal talagang ating mga minamahal na kapatid ay pinagpala manamahal. At ganoon pa man minamahal, sorry pa manamahal sa mga nakatalapod na hindi na po makapagpasalamat dahil talagang inabot na po tayo ng oras minamahal. At mangyari po minamahal sa susunod na pagkakataon tayo rin po ay makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At patuloy po kayo pagpalain natin pinakamamahal na Panginoon. Ang ating lahat ng kapurit pagpapasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang minamahal. Amen, praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved choirs, ating beloved choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Doon ay masaya. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Doon ay masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Doon ay masaya. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Doon ay masaya. Buhay, buhay, buhay kailan paman. Si Jesus ay buhay, buhay kailan paman. Buhay, buhay, buhay kailan paman. Si Jesus ay buhay. Tayo umawit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan paman. Tayo umawit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan paman. Si Jesus ay buhay, buhay kailan paman. Buhay, buhay, buhay kailan paman. Si Jesus ay buhay. Tayo umawit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan paman. Tayo umawit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Magkaingay tayong may kagalakan. Lahat ng tinubos ay magdiwang. Magpuri sa banal niyang harapan. Ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, Hosana, Hosana. Umawit ng papurit magsaya. Tayo'y kukunin sa isang isapata. Sa uling pagtunog ng trumpeta. Pagtunog ng trumpeta. Sa pagtunog ng trumpeta. Si Jesus ay darating na. Magkaingay tayong may kagalakan.
lahat ng inubos ay magdiwang, magpuri sa banal niyang harapan, ganap ng ating kaligtasan. Hosana, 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 umawit ng papurit magsaya, ay kukunin sa isang isang mata, sa uling pagtunog ng trompeta. Pagtunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na. Si Jesus ang Panginoon, ang Hari ng lahat. Si Jesus ang Panginoon, ang Hari ng lahat. Si Jesus ang Panginoon, ang Hari ng lahat. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin bilang kapamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo na mahal. Atin pong sabay ng makalangit na awitin na dadalhin sa atin ng Beloved Adults Choir. Amen, praise the Lord. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our Beloved Adults Choir. Palakpakan natin bilang kapamahal na Panginoon.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mahal na pa Jesus, hallelujah. Kailangan ka namin sa mga oras na ito. Sa aming mga minamahal na kapatid na hindi pa rin nararamdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Alalahanin natin ang salita ng mahal na Panginoon. Ang walang Espiritu ng Kristo ay hindi Kanya. Kahit magsikap tayo mga minamahal na kapatid. Hallelujah. Dami natin ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Tayo po'y manalangin mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang pinakamamahal na Panginoong Kristo. Maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa dakilang pagkataon, privilege na pinagkaloob po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong paglingkod. Batin mo po, mahal na Panginoong Jesus, ang lahat na aming papagkukulang. Sa mga oras na ito, kami po'y sama-samang dumutulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi. Kabagan mo po bawat isa sa amin, mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At kami yung patawarin sa lahat ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumbungan sa aming pagsalangsang sa banal na kalooban. Patawarin mo po kami hugasan lirisin ng iyong banal na lumabago sa krus ng Kalbaryo. Aming sinasamo sa iyong mahal na Panginoong Jesus. Sa mga oras na ito, ibuhos mo po ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan. Kumilos ka, mahal na Panginoong Jesus. Kailangan namin sa mga oras na ito. Sa ating awitin ng mga bilabid mga awit, mahal na Panginoong Jesus. Gamitin mong daluyan, masagan pagpapala. At sa mga Panginoon pangalan, pinakamama ng Panginoong Kristo, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name, pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Tayo po'y magpuri sa ating mga pinakamamahal na Jesus. Amen. Si Jesus ay darating na. Handa ka na ba? Kasalanan na iwasin. Sapagkat langit ang tuko. Sabihin natin sa iba. Pag sila ay maghanda. Pag sila'y di parusahan. Doon sa malaking hukuman, ibong lumilipad ang pupuri, bulaklak sa parang pupuri, ang halo sa dagat na pupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad ng pupuri, bulaklak sa parang na pupuri, ang halo sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise, oh praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin mo si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon Jesus. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamanga-mga iyong gawa. Hallelujah! Kaya nga ako babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan
kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Jesus. May kagalakan, nag-aawitan sa mga iyong gawa. Hallelujah. Pinangako, babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalalitan, doon sa buhay na walang hanggan. In the Holy Ghost and Father, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and Father, keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Maraming pong salamat sa ating pong napakabait na Diyos na buhay, ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Na tayo po, mga minamahal, ay talagang patuloy na sinasamahan, amen. Hindi po tayo iniiwanan ng ating dakilang Diyos. Patuloy po siyang kumikilos sa ating kalagitnaan, amen. Bagamat tayo po ay nagkukulang, nandyan pa rin po ang habag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. At tayo po mga minamahal ay darako po sa bahagi po ng pagpapaliwanag tungkol sa katapatan, amen, ng pagbibigay ng ating kasampung bahagi at handog. At una po sa lahat, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang hari mga hari at Panginoon ng mga Pinoon, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Stradal Meda, the end-time prophet of our loving God. Amen. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin pong dearly and beloved honorable Assistant Pastor Lina C. Almera, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almera family, sa ating mga beloved elder, na ating pong kapiling, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved ordained preacher, sa kanila pong anak, praise the Lord, at sa ating mga beloved viewers, sa lahat po, mga minamahal, ng ating mga minamahal na mga bisita, welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Sa bahaging ito, mga minamahal, amen, ay ito po ang susi ng pagpapala, mga minamahal. Amen. Susi ng pagpapala, mga minamahal. Amen. Kung tayo po'y makikinig ng mainam, mga minamahal, hindi lamang natin pakikinggan, mga minamahal, pag nating napakinggan, hindi natin papapasukin sa kanan at palalabasin sa kaliwa. Kailangan po, mga minamahal, pag atin pong napakinggan ang salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, atin pong ipasok sa ating puso, mga minamahal. Amen? Atin pong gaganapin kung ano ang iniuutos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Dito po, mga minamahal, sa aklat po ng Jeremiah, Kabanatay 3, talatay 15, at bibigyan ko kayo ng mga pastor ayon sa aking kalooban, nakakandili sa inyo ng kaalaman at unawa, mga minamahal. Amen? Dahil sa extreme sacrifice ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, tayo po ay pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Na tayo po, mga minamahal, ay punong-puno ng karamdaman. Amen? Tayo po ay punong-puno ng mga problema. Amen? Subalit nang tayo po, mga minamahal, amen, ay binigyan ng tunay na pastor sa katauhan ng ating pong dearly and beloved Evangelist Pastor Wildy Stradal Meda, lahat po tayo nagsigaling. Amen? Lahat ng ating mga problema, nilutas ng ating dakilang Diyos. Lahat ng mga wasak na pamilya, muling binuo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At sa bahaging ito, mga minamahal, sinasabi po
yung ininterpret ng man of God, mga minamahal. Amen? Ang aklat ng Malakay, mga minamahal. Sinasabi na aklat ng ikalawang kronika, mga minamahal, kabanatay 20, talatay 20, mga minamahal. Sumampalataya kayo sa Panginoon ninyong Diyos, sa gayo'y matatatag kayo. Sumampalataya kayo sa kanyang mga propeta, sa gayo'y giginhawa kayo, mga minamahal. Amen? Sasampalataya tayo, mga minamahal. Kung sumasampalataya tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, men, tayo po ay matatatag. Kung nais nating guminhawa, mga minamahal, habang tayo po ay naghihintay sa pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, men, yung ating pamumuhay, hindi tayo mahirapan, mga minamahal, amen. Sinasabi po yung pagginhawa natin, mga minamahal, kung sasampalataya tayo sa ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen. Lahat ng sinabi ng man of God, mga minamahal, walang napahamak, amen. Hindi napahamak, kundi bagkus sila po ay pinagpala, mga minamahal. Amen? Triple blessings, mga minamahal, ang pagginhawa. Aklat ng ikatlong 1, mga minamahal. 3 John 1:2. Minamahal, aking idinadalangin na sa lahat ng mga bagay ay guminhawa ka at bumuti ang iyong katawan na gaya ng pagginhawa ng iyong kaluluwa. Amen? Giginhawa, mga minamahal. Amen? Yung ating pong kaligtasan, merong katiyakan, mga minamahal. Amen? At susunod yung pagginhawa ng ating pong mga katawan. Amen? Bibigyan tayo ng kalakasan. Amen? Malayo tayo sa mga sakit. Malayo tayo sa mga aksidente, mga minamahal. Amen? Iingatan tayo ng ating dakilang Diyos. Amen? Yung ating kainitan sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, pangahawakan tayo ng mahal na Panginoon. Amen? At pagpapalain din po tayo sa material na bagay. Yung ating mga inaasam-asam, magkaroon ng bahay, sariling lupa, mga minamahal. Amen? Magkaroon ng sasakyan, magamit sa pagparoon parito, sa pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon, ibibigay yan ng mahal na Panginoon kung tayo po ay sasampalataya sa propeta ng mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sinasabi ng aklat ng Malakay, mga minamahal, 3:7, mga minamahal, hanggang 9, mga minamahal, ito pong nakasulat. Mula ng mga kaarawan ng inyong mga magulang kayo'y nangagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon, mga hukbo, ngunit inyong sinasabi sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi sa ano ka namin ninakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nangagsumpa ng sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Amen? Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Bagamat tayo mga minamahal ay nabautismuhan na sa tubig sa pangalan na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ngunit kung hindi tayo susunod sa propeta ng Diyos, mga minamahal. Amen? Sinasabi, nasa ilalim pa rin tayo ng sumpa, mga minamahal. Amen? Kahit anong panalangin natin, mga minamahal, kung hindi natin dinirinig, hindi natin ginaganap kung ano ang sinasabi ng propeta ng Diyos, mga minamahal. Amen? Hindi tayo giginhawa. Bakit, mga minamahal? Nagkakasala pa rin tayo, mga minamahal. Sinasabi ng banal na kasulatan, amen, ang panalangin ng taong makasalanan, mga minamahal, amen, ay karumal-dumal sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? Hindi yan pakikinggan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kung hindi natin ginaganap, kung hindi tayo nagbibigay ng ating ikasampung bahagi at handog, mga minamahal. Yung iba sa atin, mga minamahal, ang binibigay lang ay 10%, mga minamahal. Amen? Ang 10%, mga minamahal, amen, ay hindi itinuturo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? May pamantayan, may standard ang Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Amen? 20% po, mga minamahal, na kaya sinasabi, amen, ikasampung bahagi at sa mga handog, mga minamahal. Amen? 10% yung ating pong tithes, mga minamahal. Amen? Yan po ay hindi pwedeng bawasan, mga minamahal. Amen? At sinasabi ng man of God, tapatan mo ng another 10% yung iyong ikapo, mga minamahal, yung love offering. Amen? Magiging 20% po siya, mga minamahal. Yan po ang standard, mga minamahal. Amen? Kalugod-lugod yan sa harapan ng ating dakilang Diyos. Ibigay mo yan sa ating dakilang Diyos, yan po ay banal sa harapan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen?
Subalit ang 20%, mga minamahal, lagi po itong isinasabi ng man of God, mga minamahal, ang 20% po ay para lamang doon sa mga buguhan. Amen? Doon lamang po sa mga kaliligtas po lamang, mga minamahal. Amen? Kaya 20%, mga minamahal. Amen? Acceptable, mga minamahal. Amen? Subalit kung ikaw ay matagal na, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, bumilang ka na ng taon, mga minamahal. 3 taon, 5 taon, pataas, mga minamahal. Amen? Sa nasabi po ng man of God, huwag kang manatili dyan, mga minamahal. Amen? Huwag kang manatili sa 20%, mga minamahal. Amen? Kailangan, sinasabi po, mga minamahal. Amen? Yung iyong paglilingkod, yung iyong pag-ibig sa mahal na Panginoon habang tumatagal, mga minamahal. Sabi nga po, mga minamahal, is sweeter than the day before, mga minamahal. Amen? Kailangan, mga minamahal, na daragdagan. Yung 20%, mga minamahal, amen? Nagiging 30%, 40%, 50%, mga minamahal, amen? Sa ibang lugar nga, mga minamahal, sa ibang bansa, challenge sila, mga minamahal. 50%, mga minamahal. Ginawa nila ito, mga minamahal, hindi po sila nalugi. Bagkus sila pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Bakit, mga minamahal? Kapag tayo po ay nagbibigay, amen, ng ating kasampung bahagit handog, ng higit pa sa pamantayan, mga minamahal, amen, ginagamit po yan sa pamamalakaya ng mga kaluluwa, amen. Maraming kaluluwa ang maliligtas, mga minamahal, amen. Doon sa ating mga ikasampung bahagit handog, ginagamit po yan, mga minamahal, amen. Ginagamit sa banal na iglesia, mga minamahal, amen. Maraming kaluluwa, the more na maraming kaluluwa ang maligtas, maraming pagpapala ang darating sa atin, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Aklat po ng 2 Korinto, mga minamahal, Kabanata 9, talatay 6, datapot sinasabi ko ang naghahasik ng bahagyana ay mag-aani namang bahagyana, at ang naghahasik na sagana ay mag-aani namang sagana. Amen? 20% lamang yung ating ibinigay. Sinasabi ng banal na kasulatan. Amen? Naghasik ka ng bahagya na, bahagya lang din ang iyong aanihin. Naghasik ka ng 50%, mga minamahal, amen? Nasabi ng banal na kasulatan, naghasik ka ng sagana, mag-aani ka ng mga sagana. Ang ating mga supporting verse, Lucas 6:38, mga minamahal, mangagbigay kayo at kayo bibigyan. Takal na mabuti, pikpik, liglig at humaapaw ay ibibigay nila sa inyong kandungan, sapagkat sa panukat na inyong isukat ay doon kayo muling susukatin. Amen? Susukatin. Amen? Tinitignan ng mahal na Panginoon. Amen? Lahat ng ating ibinibigay, alam yan ng mahal na Panginoon. Walang bagay na lingid sa mahal na Panginoon. Lahat po, mga minamahal, amen? Lahat po ay hayag sa kanyang paningin. Amen? Nagbigay ka ng 20%, hindi mo yan maitatago sa ating dakilang Diyos. Kalugod-lugod yan, mga minamahal. Subalit sinasabi ng ating binasa, naghasik ka ng bahagyana, bahagya rin ang iyong aanihin. Naghasik ka ng sagana, mas sagana din po, mga minamahal. Sapagkat sinasabi, sapagkat sa panukat na inyong isukat, ay doon kayo muling susukatin. Marami na po ang nagpapatotoo sa ating pong mga minamahal na kapatid, mga minamahal. Amen? Una, sinasabi nila, nung una, 20% lamang yung kanilang ibinibigay. Subalit, pakiramdam nila, mga minamahal. Amen? Sa kanilang buhay, sa kanilang pamumuhay, hirap pa rin sila, mga minamahal. Amen? Sinubukan nila magbigay ng 40%. Sila'y pinagpala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Yung 20%, mga minamahal, yung kanilang binibigay, matagal na silang naglilingkod, naisanla pa nila ang titulo ng kanilang bahay at lupa. Sinubukan nilang magbigay ng 40%, mga minamahal. Amen? May anghel na ginamit ang mahal na Panginoon. Amen? Na siyang tumubos ng kanilang titulo ng lupa at bahay, mga minamahal. Isang umaga, kumatok yung pinagsanlaan nila, mga minamahal. Ibinabalik, mga minamahal, yung kanilang titulo ng lupa at bahay. Ang sabi ng ating kapatid, ano ito? Sabi niya, mga minamahal, binayaran na ito. Kahit ibinibigay ko sa iyo ang iyong titulo at lupa. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi lamang yan, mga minamahal. Amen? Yung mga ibang kapatiran natin, amen? Nagbigay ng 40%. Isa silang ordinary employee, mga minamahal. Amen? Naging supervisor. Iniangat sila ng ating dakilang Diyos. Amen? Sa pag-angat ng kanilang posisyon, automatic, mga minamahal, yung kanilang sahod,
tataas din po, mga minamahal. Amen? Hindi ka mananatili, sinasabi ng banal na kasulatan, lahat ng sinasabi ng dakilang Diyos, ng ating dakilang Diyos, lahat ng pangako ng ating pong pinakamamalapayang Diyos na nakasulat sa banal na kasulatan na pagpapala, yan po ay ating matatanggap. Ibibigay ng ating dakilang Diyos. Amen? Kung hindi natin gaganapin, hindi tayo susunod sa propeta ng Diyos, mga minamahal, lahat din naman daw ng mga sumpa ay aabot sa atin. Amen? Kung makikinig ka, o overtikan ka ng pagpapala. Amen? Kung hindi tayo makikinig, hindi tayo gaganap sa kalooban ng mahal na Panginoon, hindi pagpapala ang o-overtake, mga minamahal. Amen? Ang o-overtake ay ang sumpa ng ating dakilang Diyos. Kaya huwag tayo magtaka, mga minamahal, kung hanggang sa ngayon, mga minamahal, hirap na hirap pa rin tayo sa ating mga buhay. Ibig sabihin, mga minamahal, kailangan nating sundin kung ano ang pamantayan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Atin pong ihanda, mga minamahal, atin pong ipagkakaloob, amen, atin pong ikasampung bahagi at handog, at atin pong binibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, ang buong pagkakataon.